ang mga kwento ng pag-ibig, kwento ng buhay at kwento ng pag-asa dito sa Barangay Love Stories. Love Stories. Malaki ang ginagampanan ng mga kapitbahay sa buhay natin. Sila ang mga saksi sa mga ordinaryong araw mo kung kailan mas totoo ka sa sarili mo. Ikaw, kabarangay, naniniwala ka bang malaki ang epekto sa iyo ng kapitbahay mo? Dear Papa Dudut, ako nga pala si Celia, 30 years old. After 10 years ay kinailangan kong umalis sa nirerentahan kong kondo. Dahil gagamitin na raw yon ng may-ari. Kahit anong pakiusap ko na mag-increase na lang ng upa ay hindi pa rin siya pumayag. Wala naman na akong nagawa, gustuhin ko mang magstay ay hindi na pupwede. Nalungkot ako dahil marami akong memorya sa kondo na yon. Dalawang karelasyon ang dumaan sa buhay ko sa mga panahong nakatira ko roon. Doon din kami madalas nagiinuman ng mga kaibigan ko dahil ako ang pinakamalapit sa mga tinutuluyan nila. Kaya naman masakit sa akin noon na umalis ng sapilitan. Nahirapan din akong makahanap kaagad ng matitirhan na swak sa budget ko at malapit sa trabaho. Hindi nagtagal ay nakahanap ako ng apartment, Papa Dudut. May kalayuan sa trabaho pero mura naman ang upa. Pansamantala lang naman yon. Yon ang iniisip ko. Minamadali na rin kasi ako ng dating landlord ko kasi kailangan na rin nilang lumipat doon sa mismong kondo na nirerentahan ko. Yun ang dahilan kung bakit kinailangan kong lumipat. Kailangan na kasi nilang gamitin ang unit nila. Nakalipat naman ako kaagad at minadali ang pag-aayos ko dahil 2 araw lang ang kinuha kong leave sa trabaho para matapos ang paglilipat ko. Malaki naman ang apartment na nahanap ko. Pero hindi talaga ako masaya, Papa Dudut. Mag-isa ko lang na inasikaso ang lahat. Nilabanan ko ang lungkot at katamaran para matapos na ako. Pahinto-hinto ako noon lalo kapag naaalala ko ang dating kondo na tinutuluyan ko. Alam kong mamimiss ko yon noon lalo na ang mga ka-floor ko na nakasundo ko na at naging kaibigan. Yon ang higit na nagpalungkot sa akin. Panibagong makikilalang kapitbahay at panibagong pakikisama na naman. Nag-overthink ako kaya natigil na naman ako sa pag-aayos. Hanggang sa makarinig ako ng katok sa aking pintuan, Papa Dudut. Si Chrissy ang kapitbahay ko sa compound namin. Kaedad ko lang din siya, Papa Dudut. Ano po yun? Hi! Ako nga pala si Chrissy, taga Unit C. Ikaw yung bagong tenant dito sa Unit B? Ako nga, Celia pala. May kailangan ka ba? Wala naman. Gusto lang kitang i-welcome dito sa compound natin. Kumusta ka naman dito? Naho-homesick sa dati kong apartment. Normal naman yan. Masasanay ka rin dito. Masaya rito sa atin. Mas masaya kaya kaysa ron sa dati kong apartment? Ito na ang buhay mo ngayon. Kalimutan mo na yung dati mong apartment. Isipin mo na lang na ex mo yun na toxic para mabilis ka makamove on. Paano ko makaka-move on dun sa dati kong apartment hindi naman yun toxic? Hindi rin naman toxic dito. Pero Alam mo mukhang kailangan kitang kumbinsihin na mahalin tong buong apartment mo. paano mo naman gagawin yan? Kung nakita mo lang yung itsura ng dati kong apartment, may intindihan mo ko. May sarili namang ganda ang apartment mo. Tingnan mo nga, ang lawak ng space mo. Maganda pa ang tama ng araw dito sa bintana mo sa sala ha. Masarap magkape at magmuni-muni dito ng 2:00 ng hapon tapos nakatulala ka lang sa bintana. Promise!
Paano mo naman alam? Kasi itong apartment ko dati eh. Bakit ka lumipat? Siguro ang daming problema sa apartment na to. Sabi ko na mali ang desisyon kong lumipat dito. Ay, walang problema dito. It's not the apartment. It's me. Para ka naman nakipaghiwalay sa apartment na to sa linya na yan. Kailangan ko lang lumipat kasi kasama ko na yung kapatid ko rito. Kailangan namin 2 kwarto eh. Kung ako lang masusunod, ay, hindi ko talaga to bibitiwan. Ganun ako kaklingi sa apartment na to dati. Pero sana naka-move on ka na sa apartment na to ha? Kasi sa akin na siya. Hindi na siya babalik sa'yo. Ay nako, naka-move on na ako. Tanggap ko ng 2 taon lang ang pagsasama namin. Nakakatawa ka naman. Ay, 40 ko magpatawa ng mga namamahay sa apartment nila dito. Sige nga, kumbinsihin mo pa ako kung bakit dapat akong tumira rito. Para hindi na ako mamahay. Magandang bintana mo sa kwarto maliwanag talaga kapag umaaraw. Tsaka, laging may mga ibon sa dirty kitchen mo nakadikit ng kwarto mo. Makikita mo sila tuwing nagigising ka sa umaga. Kaya, kung ako sa'yo, bili ka ng bird seeds para lagi ka nilang dalawin sa umaga. Noted dyan. At kung kailangan mo na makakasama dito sa apartment mo habang namamahay ka, nasa kabilang unit lang ako. Kumato ka lang, sasamahan kita magkape rito. Tumulala tayo sa bintana mo tuwing 2:00 ng hapon. Habi ko pa namang tumulala. Magkakasundo tayo dyan. Nabuhay ako para tumulala. May kape ako rito. Baka gusto mong simulan ng tumulala. Nako, gusto ko sana kaso paalis na rin ako eh. Makiki-birthday ako sa kapatid ng ex ko. Ay, baka magkaroon kayo ng second chance ha? Uy, hindi na uy. Yung ex ko na yun ang nakasama ko rito sa apartment mo. Nag-live-in kami tapos nung hiniwalayan niya ako, lungkot-lungkutan ako rito. Hindi ako makatulog. Para ako namamahay bigla. Tinuring mo sigurong tahanan ng ex mo. Kaya ka namahay nung nawala siya. Correct. Ay, gusto talaga kita makatsikahan ngayon kaya lang kailangan kong pumunta sa birthday ng kapatid ng ex ko. Kailangan ba talaga? Bakit ka pupunta? Para ipakita sa kanya na pantay na ang kilay ko. Thank you, 3D microblading na hulugan. Kung gusto mo lang pumunta para may patunayan sa kanya, wag na lang. Papatunayan ko na lang sa'yo na masarap ako magtimpla ng kape. Halika, samahan mo ko. Bigyan mo pa ako ng dahilan para magstay dito. Sige na nga, mapilit ka eh. Welcome back sa iyong ex-apartment! Pumasok na si Chrissy sa apartment ko, Papa Dudut. Pinagmasdan niya ang kabuuan ng bahay. Napansin ko ang pagngiti niya at pagsilay ng lungkot sa kanyang mga mata. Siguro kasi naalala niya na minsan ay naging masaya siya sa apartment ko. Pero kailangan na yung magwakas, Papa Dudut. Kaya naman para makaiwas siya na maging malungkot ay inaya ko na siya sa kusina para ipagtimpla ng kape. Nagkwentuhan kami pansamantala tungkol sa mga niluluto nilang dalawa ng ex niya. Marami pa siyang ibang nakwento tungkol sa ex niya. Nakinig naman ako dahil yon ang paraan ko para kahit papaano ay makalimutan kong malungkot din ako dahil sa pamamaalam ko sa dating kondo ko. Noong natapos na akong magtimpla ay inaya ko na siyang bumalik sa sala para doon higupin ang kape, Papa Dudut. Natuwa siya sa kape na tinimpla ko. Yun daw kasi ulit ang unang beses na may nagtimpla sa kanya ng kape mula nung huling beses na ipinagtimpla siya ng ex niya. Ramdam ko kung paano siya magkwento. Meron pa rin siyang pagmamahal sa ex niya. O pwede rin na baka dahil nanunumbalik lang ang mga ala-ala noong pumasok siya sa apartment ko. Iniba na rin niya ang topic nung makahalata na siyang puro tungkol na lamang sa ex niya ang binibida niya. Nag-share siya sa akin ng mga masasarap na kainin malapit sa area namin at mga laundry shop dahil mukha raw akong hindi naglalaba. Natuwa akong kausap si Chrissy, Papa Dudut. Masayahin siyang tao at alam kong makakatulong siya para masanay na ako sa bagong apartment ko. Naisip ko na si Chrissy ang pwedeng maging daan para ma-inlove na rin ako sa bagong tinutuluyan ko. Mula noon ay naging magkaibigan na kami. Tuwing may oras si Chrissy ay dinadalaw niya ako sa apartment ko. Lagi ko siyang pinagtitimpla ng kape at sabay kaming tumutulala sa bintana sa sala. Totoo ang sinasabi niya.
maganda ang pasok ng liwanag sa bintanang yon. Pagdaan ng mga araw, kahit papano'y nabawasan na ang lungkot ko. Naisip ko na maganda rin naman ang pagbabago. At maganda rin nakahanap ako ng kaibigan sa katauhan ni Chrissy. Alam mo Celia, natutuwa ako na ikaw yung umupa rito. Meron kasi yung isa na nag-inquire dito, ang daming alagang pusa. Hindi ka ba mahilig sa pusa? Ang baho kasi ng dumi at ihi nila, nanunuot sa ilong. Wala namang mabangong dumi at ihi. Parang yung alaga niyong aso. Bakit yung aso namin? Nangangamoy kasi yung dumi ng aso niyo. Natural lang namang mga moy yun. Ikaw na nga nagsabi, di ba? Walang mabangong dumi at ihi. Pero hindi na mangangamoy kung lilinisan na agad. Nililinisan naman namin ah. Pero pinapaabot nyo pa hanggang gabi o minsan madaling araw yung dumi. Nakailang balik na yung mga langaw sa mga dumi na yon pero hindi nyo pa rin nalilinis. Hindi naman kasi lahat ng tao may time maglinis ng dumi ng aso, no? Kaya siguro may mga tao na hindi nag-aalaga ng aso para hindi na kailangan maglinis ng dumi. Paano naman ang proteksyon ng compound natin? Sino yung mangangagat ng mga magnanakaw o tatahol sa trespassers? Ang mga aso, hindi lang sila mga bantay para sa mga masasamang loob. Alaga sila at parte ng pamilya. Nangaral pa. Naku, hindi naman. Buti nga nabanggit mo yung tungkol sa mga dumi. Chrissy, paano kaya kung pagkadumi ng alaga niyong aso, walisan na agad? Para hindi natambayan ng mga langaw. Tsaka para hindi rin nangangamoy. Parang ang hirap naman ang pinapagawa mo. Paanong mahirap? Wala pang 5 minuto yung pagwawalis. Alam mo namang mas madalas dumumi ang aso sa isang buong araw kaysa sa tao. Gusto mo ba oras-oras ay bantayan namin yung pagdumi niya para mawalis na namin agad? Busy din naman kami sa buhay. Hindi ko naman sinasabing bantayan yung oras-oras. Kaya lang sana, malinisan agad yung dumi at wag nang hintayin na sa gabi nyo pawawalisan. Minsan kasi natapakan ko nung papunta ako ng trabaho. Kasalanan siguro ng dumi, no? Kasi di siya umilag at nag-adjust sa'yo. Kasalanan ko pa pala na may pakalat-kalat na dumi ng alaga nyo sa dinadaanan natin. Bakit ka sarcastic? Di ba ikaw din naman? Pero mas masakit yung pagiging sarcastic mo. Kung nasaktan man kita, sorry. So ano nang gagawin natin sa dumi ng aso nyo? Ipapawalis ko sa kanya, siyang dumumi. Akala ko naman tapos na tayo sa pagiging sarcastic. Mauna na pala ako, mamamalengke pa pala ako. Kakapunta mo lang sa palengke kanina. Babalik ulit ako. Bibili ako ng maraming wale, supot at dustpan para malinisan ko na yung dumi ng aso namin. Si Chrissy naman? Kinagalit mo talaga yung sinabi ko? Para kasi ang dating sa akin dapat hindi na dumumi ang aso namin para walang mga moy at para hindi ka makatapak. Hindi naman yan ang gusto ko mangyari. Gusto ko lang na sana regular yung paglilinis nyo ng dumi ng aso nyo para malinis naman tayo rito sa compound natin. Alam mo, kabago-bago mo rito pero kung umasta ka, kala mo ikaw yung tagapagmana nitong compound eh. Hindi ko na lang po sinagot pa si Chrissy papadudot. Alam kong nagdamdam siya at hindi ko naman balak saktan siya. Hindi ko rin naman alam na sensitive siyang tao. Gusto ko lang namang linisan niya ang dumi ng aso nila. Lalo't sa tapat ng apartment ko madalas dumudumi ang aso. Minsan nga ako na ang naglilinis pero dahil napapadalas na ay kinailangan ko na tuloy sabihin kay Chrissy. Akala ko naman ay tatanggapin niya ng maayos ang sinasabi ko. Pero hindi pala. Nagmadali na siyang umalis at iniwan na lamang ang pinagkapihan niya sa mesa. Hindi tulad dati na nilalagay pa niya lagi sa lababo na nagamit niyang baso. At nagdabog pa nga siya at pabagsak na sinarado ang pintuan. Nalaglag tuloy yung mga nakasabit sa gilid ng pintuan ko sa lakas ng pagkakabalibag niya. Hindi ko na lamang siya pinatulan pa at inisip ko na lilipas din ang galit niya lalo na kapag na-realize niyang tama naman ang pakiusap ko sa kanya. Ilang araw siyang hindi dumalaw sa bahay ko. Hindi katulad dati na halos araw-araw ay nakasilip siya sa bintana ng apartment ko para papasukin ko siya. Sa pagdaan ng mga araw ay napansin kong iniiwasan ako ni Chrissy. Kahit ang mga simpleng ngiti at pagbati ko sa kanya sa tuwing nakakasalubong ko siya ay hindi na niya sinusuklian pa. Lagi siyang nagkukunwaring busy o kaya ay hindi niya ako nakita kahit halos kaharap ko na siya.
Hindi naman ako nagpapaapekto at alam kong kailangan lang din niya ng oras para maproseso ang nararamdaman niya. Maski ang kapatid niya ay hindi na rin ako pinapansin pa. Hindi katulad dati na madalas akong binabati nito. Mula nung nagkatampuhan kami ng kapatid niyang si Chrissy ay hindi na rin niya ako pinansin pa. Ang maganda lang sa nangyari sa amin ay lagi nang malinis ang daanan namin dahil lagi nang winawalisan ni na Chrissy ang dumi ng aso nila. Nawala na mga langaw sa paligid namin. Natuwa ako roon, sana lang magkaayos kami ni Chrissy dahil hanggat maaari, papadudot ay ayokong may nakakaaway ako, lalo na ang kapitbahay ko. Barangay Love Stories. Barangay Love Stories. Naging mailap pa rin si Chrissy sa akin sa pagdaan ng mga araw, papadudot. Hindi ko na rin naman pinagpilitan pa ang sarili ko sa kanya. Hindi ko naman yun ugali. Ako na rin minsan ang umiiwas lalo na kapag nararamdaman kong sisimangot na siya sa tuwing makakasalubong ko. Napadalas na rin ang pagkukulong ko sa bahay para lang maiwasan siya. Ewan ko ba, parang ako yung nakaramdam ng hiya sa mga nangyari sa amin. Gusto ko lang naman sabihin na hindi ako komportable na hinahayaan nilang langawin at matapakan ang mga dumi ng aso nila. Pinaramdam tuloy sa akin ni Chrissy na may problema ako sa mga aso. Mahilig din naman ako sa mga aso pero ang hindi ko matanggap ay yung mga taong kumukuha ng aso pero hindi naman nila alam kung papaano alagaan para hindi makasagabal sa ibang tao. Hindi yun nagawang intindihin ni Chrissy. Gustuhin ko mang ipaglaban pa yon sa kanya pero alam kong hindi naman siya magpapatalo. Minsan ay sinubukan ko na siyang lapitan. Gusto ko na lang ding magpakumbaba. Malaki rin naman kasi ang naitulong sa akin ni Chrissy para mag-adjust sa bagong buhay ko sa bagong apartment ko. Konting hindi pagkakaintindihan lang ang naganap sa amin at ayoko nang palakihin pa. Lalo't nasa isang compound lang kami at wala kaming ibang choice kundi ang matutunang makisama sa bawat isa. Kaya naman umorder ako ng baked macaroni sa isang katrabaho ko. Hindi ako maalam sa pagluluto kaya umorder na lamang ako ng pagkain para peace offering para kay Chrissy. Hindi naman pumalya ang pagkain para pag-ayusin ang dalawang kampong may tampuhan. Na-excite akong kumatok sa pintuan ni Chrissy at sa unay walang sumasagot. Inulit ko pa ang pagkatok. Doon na ako pinagbuksan ng kapatid niya. Hinanap ko si Chrissy at agad naman itong tinawag ang kapatid niya. Makalipas lang ang ilang sandali ay nakaharap ko na nga si Chrissy at nakita ko pa rin sa mukha niya na hindi pa rin siya okay sa akin, Papa Dudut. Dumumi na naman ba yung aso namin sa tapat ng bahay mo? Hindi naman. Thank you pala sa paglilinis ng dumi ng aso mo. May choice ba ako? Pinilit mo ko eh. Para rin naman sa ikalilinis ng compound natin yun. Ano bang kailangan mo? Gusto lang kitang kumustahin. Busy. May iba ka pa bang kailangan? Umorder pala ako ng baked macaroni sa katrabaho ko. Pumunta ka lang dito para i-flex yung baked macaroni na yan? Bakit hindi mo na lang i-post yan sa Facebook mo, no? Kailangan sa personal pa talaga i-flex. Hindi ko naman pinaflex. Gusto ko lang ibigay sa'yo. Bakit? Peace offering. Para bati na tayo. Hindi ako kumakain kapag may tomato sauce. Hindi ba? Eh bakit dati kinain mo yung spaghetti na in-order ko? Nag-take out ka pa nga kasi sabi mo masarap. Dati yun, iba na ngayon, no? Nagbabago rin ang panlasa ng tao. Baka magbago ulit kapag natikman mo tong Baked Mac ng kaopisina ko. Walang tumanggi rito kahit sino. Masarap kasi talaga. Kunin mo na. Bakit mo ba pinagpipilitan sa akin yung Baked Mac na yan? May laso niyan, no? Aminin mo na! Ipapahula ko talaga to. Walang ganun, Chrissy. Ikaw naman. Namiss lang naman kitang kausap. Namiss ko rin yung lagi kang dumadalaw sa akin tuwing hapon. Sino bang may kasalanan kung bakit hindi na ako dumadalaw sa'yo? Wag na lang natin pag-usapan para hindi na tayo mag-away. Okay na yun.
At sa tingin mo, okay na agad yun sa akin? Masyadong maikli ang buhay para pahabain natin yung galit sa puso natin. Yan ang sabi ng pastor ko. Nakakapagtaka. Nagsisimba ka pala? Awat na tayo sa away, Chrissy. Matatanda na tayo. Ako na tong lumalapit para makipag-ayos sa'yo. Dapat lang naman na ikaw makipag-ayos sa akin, no? Ako ba may kasalanan? Hindi naman ah. Yung aso ko naman. Huwag ka na rin magalit sa aso mo. Patawarin mo na rin siya. Hindi naman niya alam na mali ang dumumi kung saan-saan. Masarap ba talaga yung baked mac na yan? Pinakamasarap sa lahat. Pwedeng ilaban sa ibang bansa. Walang halong lason? Tomato sauce at pagmamahal lang ang halo nito. Huwag ka matakot. Sige, okay na tayo. Talaga? Nakapaghugas ka naman ng mga pinagkainan mo, no? Oo, bakit? Good. Kainin na lang natin yan sa apartment mo. Ayaw mo bang kainin nyo na lang dalawa ng kapatid mo to? Sumabay kang kumain sa akin para alam ko kung totoong walang lason yan. O sige na nga. Pero tawagin mo na rin yung kapatid mo para makikain na rin siya. Hindi na. Siyang dapat maging star witness kung sakaling may mangyaring hindi maganda sa akin kapag kinain ko yung baked mac na yan. Ang lala naman ng trust issues? Pero sige, magpaalam ka na rin sa kapatid mo na pupunta ka sa apartment ko para lang makampante ka kung sakaling may plano akong lasunin ka. Bumalik nga si Chrissy sa loob ng bahay nila para i-inform ang kanyang kapatid na kakain siya ng baked mac kasama ko. Napailing na lamang ako at natatawa dahil talagang pinagdudahan niyang may laso ng baked mac na binigay ko sa kanya. Hinayaan ko naman siya para makampante na siya sa akin. Wala akong ibang gusto noon kundi ang magkaayos kaming dalawa. Pagkatapos noon ay nagmadali na siyang lumabas ng bahay nila para mapagsaluhan na namin ng baked mac. Inanda ko ang pagkakainan naming dalawa at sa simula ay parang naiilang pa sa akin si Chrissy. Hinayaan ko siya. Inasikaso ko na lamang siya para maging komportable na siya sa akin. Panay ang sulyap niya sa akin pero hindi siya nagsasalita. Feeling ko noon gusto na talaga niyang magkaayos kami pero hindi niya alam kung paano, lalo't inunahan niya ako ng pagtataray niya. Nung natikman na niya ang baked mac na hinanda ko ay doon na siya nagsimulang maging komportable sa akin. Napakwento na siya tulad ng dati. Ang dami niyang sinabi sa akin para mahabol ko lang ang mga nangyayaring bago sa buhay niya. Natuwa ako habang nakikinig sa mga kwento niya, Papa Dudut. Nakita ko ulit na masaya na siya. Nakita ko ulit na bumalik na ang friendship naming dalawa. Baked mac lang pala ang katapat ni Chrissy. Nasabi niya sa akin na yun nga ang paborito niyang pagkain. Inuwi na rin niya ang mga natira at pakiramdam ko tinago niya yon sa kanyang kapatid. Tinext niya ako nung gabi at sinabing naubos na niya ang baked mac. Tinanong ko kung feeling pa rin ba niya, nilason ko siya. Nireplyan niya ako at sinabing hindi naman daw. Nagbalik na raw ang tiwala niya sa akin dahil sa baked mac na ibinigay ko sa kanya. Nagbiro pa ako na sa susunod na magkakaroon kami ng pagtatalo bilang magkapitbahay ay baked mac ang gagamitin ko para ipangsuyo sa kanya. At hindi ko inakalang magagamit ko ulit ang baked mac na yon sa susunod na sitwasyon na kinalagyan namin. Papa Dudut. Chrissy, andyan ka ba? Oh, Celia! Kailangan mo na ba yung hiniram kong kawali mo? Nakababad pa kasi sa tubig Hindi ko matanggal yung bakas ng tusino. Idaan ko na lang mamaya pag nahugasan ko na ha. Ay, hayaan mo na. Meron pa naman akong extra na kawali. Kung gusto mo sa inyo na yan. Luma na rin naman Yayamanin, namimigay ng kawali. Bakit ka nga napadaan? Umorder ulit ako ng baked mac sa kaopisina ko. Na naman? Kasi kailangan niya ng pera para sa birthday ng anak niya. Kaya napabili ako ng wala sa oras. Sa birthday nga ng kapatid ko, subukan kitang bentahan ng sobra naming paracetamol. Pagkakitaan
kita minsan. Che, regaluhan na lang kita ng Bake Mac sa birthday mo. Promise. O ito na, kunin mo na to. Sure ka ba? Parang ang dami naman itong Bake Mac. Gusto mo hati na lang tayo? Di ko rin naman mauubos to kasi nasobrahan na ako kanina sa tosino. Dalawa yung in-order ko. Isa sa akin tsaka isa sa inyo. Ang bait mo naman, hoy! Hindi pa Pasko pero pinaparanas mo na sa amin ng Noche Buena. Thank you, ha? Walang anuman. Alam ko, Bake Mac ang nagpapaganda ng mood mo eh. Mula nga nung binigyan mo ko ng Bake Mac, naging positive na ako sa buhay. Talaga ba? Naku, sakto. Kasi may sasabihin sana ako sa'yo. Ano yun? Kasi ano eh. Yung exhaust fan nyo. Anong meron sa exhaust fan namin? Kasi nakatutok direkta yung buga ng exhaust fan nyo sa dirty kitchen ko. Eh, yung aircon ko sa kwarto sumasagap ng hangin mula sa dirty kitchen ko. Kaya ayun. Diretsahin mo na ako. Lahat ng amoy ng niluluto nyo, nasasagap ng aircon ko sa kwarto. Alam nga namang hindi namin gamitin. Kami naman ang mga angamoy niyan. Pero kasi nangangamoy talaga sa kwarto, lalo na kapag nagigisa kayo, nagluluto ng isda. Kumakapit kasi yung amoy sa mga damit ko at sa mga dingding ng kwarto. Ang selan mo naman. Nung una yung dumi ng aso namin yung problema mo. Tapos ngayon, pati yung amoy ng niluluto namin. Hindi ko na alam kung saan lulugar, Celia. Binubuga nga kasi nung exhaust nyo, yung dumi o baho mula sa kusina nyo papunta sa akin. Ako naman na nakakasagap ng amoy na tinatanggal nyo sa bahay nyo. Gets? Magreklamo ka sa landlady natin, wag sa akin. Kinausap ko na yung landlady natin. Nalaman ko na ikaw pala nagpagawa ng exhaust. Kaya ang sabi niya, ikaw din daw dapat ang magpaayos. Eh, tama naman siya. Eh anong magagawa ko? Alam nga namang ako lang ang mangamoy ang kusina. Paano naman ako? Kwarto ko naman na nangangamoy dahil sa pinagawa mong exhaust. Kaya nga exhaust fan eh. Kailangan talaga yan para mawala yung amoy sa kusina namin. Alam ko naman kung anong gamit ng exhaust, kaya lang sana pinagawa nyo ng maayos. Yung hindi nakakaperwisyo ng kapitbahay. O anong gusto mong gawin ko? May nakausap na akong gumagawa ng exhaust. Kailangan daw kasi ng roof ventilator cap. Para yung buga ng hangin sa kusina nyo sa bubong nyo lalabas. Hindi mangangamoy sa inyo, hindi rin mangangamoy sa akin. Ang hassle naman ng gusto mong ipagawa. Gagastos pa kami. Pwede naman kitang pautangin. Paunti-unti ka na lang magbayad. Wala namang kaso sa akin eh. Ayokong umutang, no? Baka naman pwedeng hindi ka na lang mag-aircon para hindi nasasagap sa kwarto mo yung amoy ng kusina namin. Malabo naman yun. Ang init sa kwarto ko. Tsaka alam mo naman night shift ako. Sa umaga at tanghali ang tulog ko. Yun pa naman ang oras na nagluluto kayo. Mabilis kasi ako magising eh kapag may hindi ako nagugustuhan na amoy. Alam mo, dapat sa'yo walang kapitbahay. Hindi ka marunong mag-adjust? Chrissy, sinusubukan ko namang mag-adjust pero mali naman kasi yung exhaust fan mo. Kasi nga nakatutok sa apartment ko. Pwede mo namang gamitin yung exhaust fan mo pero pagawan mo ng tamang ventilation para hindi ako yung nakakasagap ng baho ng kusina mo! Hindi na ako nakapagpigil pa, Papa Dudut. Napalakas ang boses ko habang dinedepensahan ko ang sarili ko. Hindi ko gusto na ang ginagawang panggagaslight sa akin ni Chrissy kaya nasagot ko na rin siya. Akala kong uubra ang Bake Mac para makapag-usap kami ng mas maayos. Pero hindi pala. Hindi na sumagot sa akin si Chrissy habang hawak niya ang Bake Mac at inirapan ako nito. Lumabas siya ng kanyang bahay at saka nilapag sa sahig ang Bake Mac na ibinigay ko. Saka nagmarcha papasok ng loob ng kanilang bahay. Hindi niya ako nilingon o tinignan man lang bago pumasok. Pero pinaramdam niya sa akin ang pagdadabog niya. Pabagsak pa niyang sinarado ang pintuan. Lumabas ang kanyang kapatid at sinamangutan din ako. Mukhang mabilis na nakapagsumbong si Chrissy. Kinuha ko na lang ang Bake Mac at saka nagmadaling pumasok sa loob ng kwarto. Muli ay nagkaroon kami ng alitan ni Chrissy. Nahiya na rin ako lumabas ng bahay dahil panay ang parinig niya kapag alam niyang nasa sala lamang ako at maririnig ko ang boses niya. Patuloy pa rin siya sa paggamit ng exhaust nila sa kusina.
Mas tumindi pa nga ang amoy ng mga niluluto niya. Nagluto siya ng tuyo at ibang mga malalansang isda na kahit mababad sa kumukulong mantika ay malansa pa rin. Paulit-ulit din ang paggamit niya ng mantika sa pagluluto, kaya halo-halo na yung amoy kapag lumalabas sa exhaust niya. Mas matindi tuloy ang kapit ng amoy na yon sa kwarto ko. Gusto ko na sanang magreklamo sa landlady ko, kaya lang ay baka mas lalo lang kaming magkaroon ng alitan ni Chrissy. Gusto ko pa rin magkaayos kami, pero hindi ko na alam kung kailan willing makipag-usap si Chrissy sa akin ng panahong yon, Papa Dudut. Barangay Love Stories. Barangay Love Stories. Ilang buwan na ang lumipas pero hindi pa rin kami nagkakaayos ni Chrissy. Ang masakit pa ay hindi pa rin niya pinapagawa ang exhaust niya. Kahit na hindi ako naka-aircon noon ay pumapasok pa rin ang amoy ng kusina nila sa kwarto ko. Napadalas na tuloy ang tulog ko sa sala para lang makaiwas sa amoy. Kaya lang sa sala naman ay nangangamoy ang dumi ng aso nila. Hindi na muling naglilinis si Chrissy ng dumi ng aso nila, Papa Dudut. Hinahayaan na lamang niyang hanggang gumabi at nakakainis lang dahil yung aso nila sa tapat pa ng pintuan ko nagdudumi. Nakakaramdam na ako noon ng inis. Pero hindi ko pa alam ang gagawin at masyadong sensitive si Chrissy kapag pinupuna ang mali sa kanya. Yon ang napansin ko, parang hindi siya marunong mag-adjust sa ibang tao. Kahit ang kapatid niya ay hindi rin ako kinakausap at minamalditahan din ako. Nakausap ko na ang isang kapitbahay namin at tulad ko ay may problema rin sila sa ugali ni Chrissy. Pero mas pinili na lang daw nilang manahimik dahil gumaganti itong si Chrissy. Kaya mas lalo ako natakot na lumapit sa kanya dahil baka kung ano pa ang gawin niya. Sa Facebook ay madalas siyang nagpaparinig tungkol sa akin. Alam kong tungkol yon sa akin dahil naka-hashtag pa ang Bake Mac sa bawat parinig niya kahit na wala namang kinalaman ang Bake Mac sa post niya. Hindi ko na lang din pinatulan pa. Hinayaan ko na lamang hanggang sa isang araw ay bigla na lamang niya akong blinak sa Facebook. Talagang pinersonal na niya ang paglapit ko sa kanya para ayusin ang exhaust nila. Isang araw ay meron siyang ginawa na hindi ko na nakayanan pang tanggapin. Pinuntahan ko siya sa kanilang apartment at doon ay hinarap ang kalokahang ginawa niya sa akin. Chrissy! Buksan mo tong pintuan niyo! Chrissy! Ano bang problema mo? Gusto mo bang gibain tong pintuan ko, ha? Magpaliwanag ka sa akin! Eto na naman po si babaeng kailangan lagi ng paliwanag. Diyos me, umay! Huwag mo ko dinadaan sa ganyan, ha? Hindi na ako natutuwa sa'yo! Bakit? Sa tingin mo natutuwa ako sa'yo? Pag-usap tayong dalawa! Hindi na makatarungan tong ginagawa mo! Pinalagpas ko na yung mga dumi ng aso mo sa tapat ng pintuan ko. Hinayaan ko na rin magbuga na mabawang hangin ng exhaust fan nyo. Oh, edi thank you, kamahalan. Isang malaking karangalan na nag-adjust ka sa dumi ng aso at kusina ko. Kailangan ko ba tanawin to bilang utang na loob? Tapos ganyan ka pa kung magsalita? Hindi talaga uso sa'yo mag-adjust, no? Kapag nasasabihan ka na mali, gumaganti ka? Anong klase pag-uutak ka meron ka? Alam mo, wala akong time makipag-diskusyon sa'yo. Mag-usap tayo! Pupuno na ako sa'yo! Ano na naman bang kinakagalit mo? Ano na naman bang irereklamo mo ngayon? Marami bang banyo mo? Ako na naman ba may kasalanan? Marami ka bang labahin ngayon? Ako pa ulit ang may kasalanan? Bakit mo sinabi sa mga nagde-deliver ng parcel na patay na ako? Ah, yun ba? Hindi yata kami nagkaintindihan eh. Bakit kailangan mo sabihin yun sa kanila? Kailangan ko ang mga parcel na yon! Ayaw na nilang i-deliver dahil sinabi mo matagal na akong patay sa mga rider! Anong klase pag-uutak kayang Chrissy? Ginawa naman nilang literal yung ibig sabihin ng patay. Gusto ko lang iparating sa kanila na para sa akin, patay ka na. Hindi ka na nag-e-exist sa buhay ko. Ganun lang kasimple. Mali ko ba kung ginawa nilang literal? Silang may mali. Laging mali ang ibang tao, no? Pero ikaw ang perfect mo? Hindi ka pwede magkamali? Mali naman kasi sila talaga. Bakit nila ginawang literal yung sinabi ko? Sinabi mo sa kanila na i-cancel ng account ko kasi may gumagamit para mang
scam ng mga rider? Paano mo to didepensahan ngayon, ha? Aba, malay ko ba kung may gumagamit ng account mo para manloko ng riders? Talamak pa naman ngayon yung ganyan. Nakakaawa yung riders. Sinabi ko lang yon para makapag-ingat sila. Talaga ba, Chrissy? Baka naman sinabi mo yun dahil sa galit mo sa akin. Pwede rin. Talagang ganyan ang ugali mo, no? Ayaw mo na magbago? Magbabago lang ako kapag alam kong may natatapakan na akong tao. Ilang beses mo na akong tinapakan! Mala-teleserye naman ang linya mo na yan. Hindi ako nakikipagbiroan sa'yo! Hindi rin ako nakikipagbiroan sa'yo. Ang hirap mong maging kapitbahay! No wonder kahit yung nasa kabilang unit, ayaw ka rin kausapin dahil sa kagaspangan ng ugali mo! Nabigla si Chrissy sa mga sinabi ko. Hindi na rin kasi ako nakapagpigil pa. Ang mga parcel ko na pinakancel ni Chrissy ay mga kailangan ng tatay ko para sa pagpapagamot niya. Yun lang naman ang hinihintay kong dumating bago ako umuwi sa probinsya namin para personal ko yung dalhin. Sinubukan kong tawagan ng rider para ipa-deliver ulit sa akin pero na-cancel na raw yon at wala na siyang magagawa pa. Sinubukan kong i-order ulit pero aabutin muli ng 2 linggo bago makarating sa akin dahil galing pa yon sa ibang bansa. At pre-order yon. Hindi ko sinabi yon kay Chrissy dahil mas nauna yung galit ko sa kanya. Mangiyak-ngiyak akong pinaliwanag sa nanay ko ang nangyari. Mas lalo akong naiyak, lalo't naramdaman ko ang lungkot sa boses ng nanay ko. Naghalo-halo na ang galit, lungkot at inis. Hindi ko kayang patawarin si Chrissy sa ginawa niyang ito sa akin. Ang masakit pa ay hindi man lang niya nakitang mali ang ginawa niya. Kaya naisip ko na rin gumanti sa kanya. Baka sakaling makaramdam siya. Baka sakaling maintindihan niya ang pinanggagalingan ko. Hindi na ako pumayag na ako lang ang gagawa niya ng masama. Handa na rin akong labanan siya. Sa tuwing dumudumi ang aso niya sa tapat ng pintuan ko ay nililipat ko yon sa tapat ng pintuan nila. Pinasarhan ko rin ang exhaust fan niya mula sa dirty kitchen ko. Kaya hindi na niya yon magagamit pa para magbuga ng hangin mula sa kusina niya. At ang pinakahuli ay kinausap ko rin ang mga nagdi-deliver ng parcel niya para sabihing scammer siya. Nabantuloy siya. Nakarating ito sa kanya at narinig ko na lamang ang malakas na pagkatok niya sa pintuan ko. Hindi ko kagad yon binuksan para sumakit ang kamao niya. Nang magpasya na akong pagbuksan siya ay nakita ko ang mukha niya na namumula na sa galit kasing pula ng kamao niyang napagod sa kakakatok papadudot. Oh, Chrissy! Napadaan ka. May kailangan ka ba? Isang slice ng Bake Mac? Kanina pa ako kumakatok sa pintuan mo, ba't di mo agad binuksan? Nasa kwarto kasi ako. Ine-enjoy ko yung amoy. Sa wakas, hindi na amoy mantika na isang buwang paulit-ulit na ginagamit. Paanong di babango ang kwarto mo? Pinabarahan mo yung exhaust ko. Kinausap naman kita ng maayos dati pero pinalala mo pa yung paggamit ng exhaust. Ang hirap ma-immune sa amoy ng mga niluluto mo. Ang baho! Ano bang niluluto mo? Yung dumi ng aso nyo? Makapanglait ka riyan. Di ka nga marunong magluto, lagi ka nagpapadeliver. Wala ka nang pakialam kahit 100 years ako magpa-deliver ng pagkain ko. Bakit ikaw ba ang gumagastos? Ikaw ba tong naaabala? Hindi naman, di ba? Inaabala mo ko sa pagpapasara ng exhaust ko? Alam mo ba kung gaano kabaho ngayon ang kusina ko? Kung ano man ang amoy ng kusina mo ngayon, ganyan din ang amoy ng kwarto ko noon. Enjoy! Hindi ka talaga pwede makausap ng maayos, no? Di ba ganito ka rin naman makipag-usap sa akin noon? At bakit kailangan mong ilagay ang dumi ng aso ko sa tapat ng pintuan ko? Sa tapat ng pintuan mo dumumi ang aso ko Na dapat namang nililinisan mo, di ba? Winalis mo nga, pero dinala mo naman sa tapat ko. Kung maayos kang kapitbahay, sana pagkawalis mo, dinakot mo na para itapon sa basurahan. Pwede mo namang hiramin yung dustpan ko Bakit ako magdadala
nakakadukot hindi ko naman aso yan. Kala ko ba pet lover ka? Oo, pet lover ako. Hindi ko naman sinasaktan ng aso mo sa tuwing dumudumi siya sa pwesto ko. Wala naman siyang alam dun. Kaya binabalik ko lang sa'yo yung dumi. Kasi mas may isip ka kaysa sa aso mo. Alam mo na dapat responsibilidad mo ang dumi ng aso mo. Tamad ka lang kamo na magwalis ng dumi ng aso. Ano bang tamad? Winalis ko naman ang dumi ng aso mo. Winalis mo papunta sa akin. At least winalis, diba? Pati mga parcel ko pinakailaman mo. Mabuti na banggit mo yan. Parang proud ka pa sa ginawa mo sa mga parcel ko ah. Proud ka rin naman na pinagmukha akong patay sa mga nagde-deliver ng parcel ko. Ang liit na bagay nung ginawa ko sa'yo kumpara sa ginawa mo sa akin. Sinabi mo sa riders na scammer ako. Nakakasakit ka ng loba. At ako, hindi ba ako nasaktan nung sinabi mo sa riders na patay na ako? Malay ko ba kung seseryosohin nilang sinabi ko? At malay ko rin ba kung seseryosohin nilang sinabi ko tungkol sa'yo? Hindi ka talaga magpapatalo, no? Kailangan mo talagang gumanti. Sino ba sa atin ang naunang gumante? Ikaw naman, di ba? Nananahimik ako rito pero sinagad mo ang pasensya ko. Napaka-arte mo. Hindi ka lang napagbigyan sa mga gusto mo, gumanti ka na bigla. Aba, sabihin mo yan sa sarili mo. Ikaw to nagsimula ng gulo. Maayos akong nakiusap sa'yo tungkol sa aso at sa exhaust mo pero anong ginawa mo? Pinalala mo lahat. Mula ngayon, patay ka na talaga sa akin. Wag na wag lang ako matsyempohan ng mga nagde-deliver sa'yo dahil hindi mo magugustuhan ang sasabihin ko sa kanila. Huwag ka mag-alala. Hindi na ako magpapadeliver dito sa bahay. Diretso na agad sa opisina dahil dun walang demonyong kapitbahay na katulad mo. Naka-demonyo ka dyan, akala mo anghel ka? Nagmumukha akong anghel kapag natatapat sa'yo dahil sa kasamaan mo. Umayos ka ha? Kabago-bago mo rito pero kung umasta ka, kala mo ikaw ang nagpaparenta? Ikaw nga, tagal-tagal mo na rito pero hindi mo rin alam ang tama at mali. Eh di ikaw na ang perfect, ikaw na ang magaling makisama. Magaling talaga ako makisama. Hindi katulad mo. At mula ngayon, magkalimutan na tayo. Kalimutan mo na rin ang Bake Mac na pinangako ko sa birthday mo. Tche! Papadudot, hindi ko na hinintay pa na sumagot si Chrissy. Tinalikuran ko na siya at pinagbagsakan ng pintuan. Doon ako nakafeel na tamang ginawa ko at kailangan kong maiparamdam sa kanya ang ginagawa niyang mali sa akin noon. Hindi ako nagpasindak sa kanya. Kahit na ilang beses siyang nagparinig sa akin noon, ay hindi ko na siya pinansin pa. Mas lalo tuloy siyang nagalit. Pinagpatuloy ko lang ang ginagawa ko. Hindi ko tinibag ang pagkakasemento sa exhaust niya. Lagi ko pa ring nilalagay noon ang dumi ng aso niya sa tapat ng pintuan niya. Lagi na rin siyang nakaantabay sa mga parcel niya sa takot na baka maunahan ko siyang lapitan ang mga nagdi-deliver. Alam ko na stress na siya noon pero hindi ko siya aatrasan kung yun ang paraan para matuto siya. Hanggang sa isang araw ay kusa na niyang nililinisan ang dumi ng aso niya sa tapat ng pintuan ko. Nawala na sa wakas ang amoy na pumapasok sa loob ng sala ko. Pinagawa na niya ang exhaust at nakatutok na yon sa kanyang bubungan. Hindi na pumupunta sa akin ang amoy ng niluluto niya mula sa kusina. Sinubukan kong magpa-deliver ng parcel sa bahay at kahit siya ay nakaharap na rin ng rider. Itinuro na nito kung saan ako nakatira. Naging maayos na si Chrissy pero hindi ibig sabihin noon ay kinaibigan ko na siyang muli. Mas okay nang maging civil lamang kami sa isa't isa kaysa ibalik ang dati naming pagkakaibigan. Yun na lamang ang naging relasyon ko sa kanya, isang kapitbahay. Hindi yon nahahaluan ng personal na panghuhusga. Mas madaling maayos ang problema kung meron man. Maraming salamat nga pala sa pagbasa ng aking liham at lagi akong nakikinig sa mga kwento ninyo sa Spotify lalo na tuwing wala akong pasok sa trabaho. Sana'y magpatuloy pang maging malakas ang inyong #1 na programa sa Barangay LS. Ang inyong kapuso at kabarangay forever, Celia. Nagustuhan ng iyong napakinggan? Ituloy yan via live stream sa www.gmanetwork.com/radio.
forever. Barangay LS 97.1. 97.1. Forever. Mga kapuso, paano nga ba lumaya sa lugar na inakala mong magsasalba sa'yo mula sa kasamaan? Paano nga ba kung ang lugar na yon ay ang iyong tahanan? Makakayanan mo kayang tumakas at lumabas sa pinto? Dear Papa Dudut, sa bahay, ayon sa turo sa eskwelahan, ay isang sangtuaryo para sa pamilya, lalo na sa mga bata. Ito ang nagsisilbing proteksyon nila mula sa gulo at karahasan sa labas. Pero paano nga ba kung ito pala ang lagusan patungo sa karahasan, lungkot at pagdurusa? Makakalaya ka pa kaya sa tahanan na sa una ay inakala mong tama? Makakalaya ka pa kaya sa loob ng tahanan na akala mo ay mapoprotektahan ka? Paano ba lumaya? Paano ba makawala? Ako si Josephine at ito ang aking kwento. Ano ba? Sandali lang. Huwag tayong masyadong magalaw. Baka marinig ng anak ko. Nasa kabilang kwarto lang siya eh. Ano naman? Magiging dalaga na rin yan. Maiintindihan niya kung anong ginagawa natin. Ay, ano ka ba? Nakikiliti ako dyan. Ang ate naman nito, parang di ka binayaran ng tama eh. Hindi naman sa ganun. Sige na nga. Pero dahan-dahan lang ha. Nakikiliti ako eh. Yan ka na naman eh. Nakikiliti nga ako dyan. Ano ba? Itutuloy ba natin to o hindi? Ibalik mo na lang ang pera ko at hahanap na lang ako ng ibang bayaran. Mama, may kasama po kayo dyan? Ay, wala anak. Binubugaw ko lang yung daga. Nasa kisame kasi. Shoo! Shh! Pwede po ba ako matulog dyan, Mama? Natatakot kasi ako sa kwarto ko eh. Naku anak, mas nakakatakot dito. May mumu. Oo. Tapos yung yung daga. Baka kagatin ka na lang sa tenga nito. Sige na anak, punta ka na sa kwarto mo. Sige po, Mama. Malaking daga pala. Ano ba? Edad 8 pa lamang ako ay mulat na ako sa ganitong klaseng kabuhayan ng aking ina. Oo, binuhay niya ako sa pagbebenta niya ng laman. Hindi raw kasi siya nakapagtapos ng pag-aaral at walang gustong tumanggap sa kanya sa trabaho, kaya dito na lang siya sa madali at kaya akong buhayin. Palibhasa ay wala akong ama na makakasama niya para tulungan siyang buhayin ako. Ni minsan ay hindi namin napag-usapan kung sino ba si Papa. Lagi na lang siyang nag-iiba ng usapan kapag napupunta na kami kay Papa. Pero balita ko, sa ibang kamag-anak namin ay nabuntis daw si Mama ng isang security guard na kapitbahay niya dati. At nung malaman na buntis na ito, agad itong tumakbo. Kaya heto, kaming dalawa na lang ang nasa mundo namin ngayon. Si Mama na ang naging ama at ina ko. Hindi ko man maunawaan ng lubos ang trabaho niya noong bata pa lamang ako. Para sa akin ay wala na itong problema. Kasi sa tuwing may darating na lalaki sa aming maliit na bahay, ayun nagkakapera siya pangbili ng ulam namin sa karinderya o hindi naman kaya ay pambili ng pudpud na lapis na ginagamit ko sa aking pag-aaral. Siguro ay ayos na rin ito para sa akin nung bata pa ako. Yun ang akala ko. Anak, nakatulog ka naman ba kagabi? Opo. Pasensya ka na anak ha kung maingay si Mama kagabi at si Tito Tito. Tito Ray? Hindi. Tito Ron? Hindi rin. Sino po ba yung kasama niyo kagabi sa kwarto niyo, Mama? Basta si Tito mo rin yun. Nakalimutan ko na yung tawag sa kanya. Oh, kumain ka na lang ha. Medyo sunog lang yung itlog.
tanggalin mo na lang yung mga nangingitim sa gilid. Mama, bukas pala bibili daw po kami ng bentang makapuno candy ni Ma'am Castro. Kailangan daw bumili para may plus points ako. Anong makapuno candy? Apa yung teacher mo na yan? Abusado ha? Nung nakaraang buwan, binibentahan ka ng pandikoko na nangangasim na, tapos ngayon naman, candy naman. Susumbong ko na yan sa principal nyo talaga. Nung akala niya, pinupulot ang pera? Wag na po, Mama. Baka po pagalitan ako nun tapos ibagsak ako sa Pilipino eh. Siya, kumain ka na lang dyan. Gagawa ko na lang ng paraan yung candy na yan. Pwede naman po tayong humingi sa mga tito ko, di ba? Sinong tito? Lahat po ng pinapapasok nyo sa kwarto sa gabi, Mama. Di ba lahat yun, tito ko naman yun? Tapos nagbibigay pa sila ng pera sa'yo. Nakikita ko pa nga eh. Hingi na lang po tayo sa kanila, please. Iba-ibang lalaki gabi-gabi ang dinadala ni Mama sa kwarto niya. Iba't ibang kalabog, langit-ngit at halinghing ang nagsisilbing heliko sa gabi. Parang hindi na nga ako sanay na wala akong naririnig na kung anuman sa kwarto niya pagsapit ng gabi. At lahat ng mga lalaking yon ay kailangan kong tawaging tito. Yun ang sabi ni Mama. Hindi ko na nga maalala lahat ng pangalan nila. Hindi ko na rin maalala ang mga mukha nila kasi minsan ko lang silang nakita at hindi na bumalik kahit kailan. May ganong tito ba? Yung mga tito ng mga kaklase ko lagi nilang nakikita. Kapitsuran pa nila at dinadalhan sila ng pasalubong at regalo lalo na kapag Pasko. Samantalang yung mga titong pinakilala ni Mama sa akin, kay Mama lang nag-aabot ng pera. Kapag tinatanong ko nga sa kanya noon kung kailan ko ba sila ulit makikita, kahit man lang imbitahan sila sa school namin kapag may program, ay umiiling lagi si Mama. Wala na raw siyang balita. Yung iba naman ay sinasabi niya na nasa ibang bansa na raw. Dumaan lang daw talaga sa kwarto niya para magpaalam ng personal. At dahil nga bata pa ako, naniwala ako. Naniniwala ako sa lahat ng sinasabi ng nanay ko. Isang Sabado ng umaga, inutusan ako ni Mama na bumili ng toyo at kamate sa tindahan ni Aling Pining. Doon ay may nagkukumpulang mga babae na kapitbahay namin. May manikurista, may hawak ng kanyang apo, may tumatambay lang talaga at yung isa naman ay hawak pa ang kanyang asong may lahi. Nakatitig ang mga ito sa akin at parang may gustong tanungin. Nang maibigay na sa akin ang sukli at binili ko ay aalis na sana ako. Pero pinigilan ako ng isang matandang babae sa kumpulang yon. Ikaw si Josephine, no? Yung anak ni Nida. Opo, ako nga po. Bakit po? Naku, Ineng, ayos ka lang ba dun sa bahay nyo? Di ka ba inaano ng mga lalaking bisita ng nanay mo roon? Hindi naman po. Hindi nga po ako pinapansin ng mga tito ko na bisita ni Mama eh. Basta paglalabas na sila ng kwarto, umuuwi na rin sila. Mukha naman po silang mababait. Yung nanay mo talaga di na nahiya at natakot sa'yo. Sa posible mangyari sa'yo kapag nagpapapasok siya ng mga customer niya. Customer? Ano po yun? Basta. Sabihin mo sa mama mo, kung hindi pa siya magbabago sa ginagawa niya, magsusumbong na kami sa DSWD niyan. Bakit yun naman po gagawin yun? Wala naman pong ginagawang masama si Mama. Di mo pa kasi naiintindihan to ngayon. Pero balang araw, Ineng, malalaman mo rin ang totoo. Nagpaalam na ako noon para makaiwas na sa mga ibang sasabihin nila. Habang naglalakad ako ay napansin ko na pinagmamasdan nila ako at inihahatid ng tingin hanggang sa makalayo na ako sa tindahan ni Aling Pining. Nang makauwi ako sa bahay ay inabot ko na kay Mama ang pinabili niya. Sasabihin ko sana kung ano ang mga sinabi ng matandang babaeng yon sa tindahan kanina pero mas pinili ko na lamang na wag na lang dahil mukhang pag-aawayan lang nila ito. Mabilis na lumipas ang oras. At eto, gabi na naman. Nagising ako sa malakas na pagbukas ng pintuan mula sa kwarto ni Mama. Dinikit ko ang tenga sa plywood na naghahati sa aming kwarto na dalawa
Pilit kong pinakikinggan kung may kasama na naman ba ito. Tama nga ako. Narinig ko na naman ang malalim na boses ng lalaking kasama ni Mama na inuutusan siyang mahigana. Panay ang tawa ni Mama. Mukhang nakainom na naman ito. Narinig ko na lang na binagsak nila ang kanilang mga katawan sa kama. Maingay na kasi at marupok ang kahoy na higaan ni Mama, kaya maririnig mo talaga kapag may nahiga o umupo lang dito. Maingay agad. Sana, sabi ko sa isip ko ay bigyan sana si Mama ng pera nung tito na pumasok sa kwarto niya para pampagawa ng kama. Naawa na rin kasi ako kay Mama na laging maingay ang kama niya sa tuwing gabi. Parang hindi komportableng matulog doon. Hindi gaya ng sa akin na walang kahit na anong ingay na ginagawa. Nang bahagyang tahimik na ang kwarto niya, humiga na lang ulit ako at saka pinikit ang aking mga mata. Pero bukas pa rin ang aking mga tenga para pakinggan ang impit ng tawa ni Mama na sumasabay sa ingay ng kanyang kama. At unti-unti ay nakatulog na ako ng mahimbing. Dahil sa mga ingay na madalas kong napapakinggan gabi-gabi. Ay anak, gising ka na pala. Halika't sabayan mo na kami ni Tito John mo na kumain. Ikaw pala yung nasa kabilang kwarto. Ako si Tito John mo. Ako po si Josephine. Anak, may pasalubong ang Tito John mo sa'yo. Eto, manika. Kamukha mo, cute din. Wow, ang ganda po! Salamat, Tito John. Mama, pwede ko po bandaling to sa school? Papakita ko po sa mga kaibigan ko. Oo naman, pero dalian mong kumain dyan para maaga ka makapasok. Opo, Mama. Tito John, kailan ka po ulit dadalaw dito? Hindi ko pa alam eh. Baka ano. Baka hindi na anak, kasi marami pa siyang gagawin sa ibang lugar. Hindi ba, John? Oo. Pasensya na, Josephine ha. Kumain ka na muna dyan. Mahuli ka na sa klase mo. Uy, yung anak ng Pokpok andito na oh. Kumusta naman ang nanay mong Pokpok ha, Josephine? Magkano na kaya pera niya? Hindi ko alam ang sinasabi nyo. Tumabi na sana kayo kasi malilate na tayo. Ang tapang mo naman. Teka lang kasi, huwag kang masyado magmadali. Mahaba pa ang oras eh. Sige na, please. Ayoko makipag... Uy, ganda ng manika mo ha. Uy, wag yan. Bigay yan ng Tito John ko. Tito John? Nanay mo lang naman ang kamag-anak mo eh. Sino si Tito John mo? Hindi marami akong tito at lahat yun kasama lagi ni Mama. Mababait kaya sila. Talaga? Wala ka nga dinadalang ibang kamag-anak mo dito. Kundi si Mama mo na ang pula-pula lagi ng lipstick. Kaala mo na pinturahan. Siguro yung Tito John mo yun, yung customer ng Mama mo, no? Yuck! Itong manika mo, mas maganda kung iiksian natin yung buhok niya. Parang kay Mama mo. Tapos kulayin natin ng krayolang pula ang pisngi niya, tapos labi. Para pokpok na pokpok! Wag! Yan. Huwag niyong gawin yan, parang awa niyo na. Tutuwa ka mo. Yan ang bagay na manika sa'yo. Anak ka kasi ng pokpok! Hindi pa sila nakontento at hinila pa nila ang ulo ng aking manika para kumalas ito sa kanyang katawan. Sobrang sikip na ang damdamin ko sa nakita kong kalagayan ng bago kong manika. Isa-isa kong pinulot ang mga buhok nitong ginupit at pilit na pinupunasan ang pisngi nito at labi na kinulayan ng pulang krayola. Hindi ko ito matanggal sa aking palad, kaya ginamit ko ang aking palda para punasan yon, pero hindi pa rin matanggal. Kung hindi pa ako tinawag ng aking teacher para pumila na sa flag ceremony, ay hindi pa ako aalis ng aking pwesto. Habang naglulupang hinirang, ay panay ang daloy ng mga luha sa aking mga mata. Hindi ko alam kung ano ba ang nagawa ko sa kanila para ganituhin nila ako. Ano bang kasalanan ni Mama para maggalit sila ng ganito? Mga bagay na hindi matanggap at maintindihan ng mura kong isipan.
Agad akong umuwi ng bahay matapos ang klase. Hindi ko pa rin mabitawan ang manikang gutay-gutay na. Nasa bulsa ko ang ibang buhok nito na ginupit ng mga kaklase ko. Umaasa ako na baka maremedyohan ko pa ito sa pag-uwi ko. Napakaganda ng manikang ito. Hindi ko pa siya nalalaro at ito na nga lang ang kaibigang meron ako pero sinira pa ng mga mapanghusgang tao. Panay ang tulo ng luha ko noon. Hindi ko mapigilan kahit gustuhin ko. At kahit pa ulit-ulit ko nang kinukuskos ang panyo sa aking mga mata, ay parang wala namang nangyayari. Kaya hinayaan ko na lang ang sarili kong magpaanod sa mga luha ko hanggang sa makarating ako ng aming bahay. At doon ay nadatnang ko si Mama. Kaya mas lalong umagos ang hinanakit ko. Dahil sa kanya, nasira ang laruan ko. Oh anak, ano nangyari sa'yo? Bakit ganyan na yung manikang bigay sa'yo ni Tito Jan mo? Sinira nila sa school. Bakit naman nila gagawin yon? Sino mga yan at isusumbok ko sa teacher mo? Tumahan ka na taayusin na lang natin ang mga... Pokpok ka ba, Mama? Ano? Sino nagsabi sa'yo niyan? Lahat sila! Lagi ko naririnig na pokpok ka raw at hindi ko totoong titong mga bumibisita sa'yo. Anak, wag kang makikinig sa kanila ha? Kay Mama ka lang maniniwala ha? Lahat sila pare-pareho ng sinasabi. Pokpok ka raw, Mama! Pokpok! Anak! Ayoko na sa'yo! Bigay mo na lang ako kay Papa kasi siya hindi ganon. Ikaw oh! Lumipas ang mga taon at heto, ganap na akong dalaga at hindi na natutuwa sa mga manika. Ganap na akong dalaga at hindi na ako inosente tulad ng dati. Ngayon ay klaro na sa akin lahat-lahat sa mundong ito, lalo na sa mundong ginagalawan namin ni Mama. Alam kong pokpok siya. Ginagamit ang kanyang katawan para magkapera ng mabilisan. At dahil dito sa kaalaman kong ito ay unti-unti na akong napalayo kay Mama. Hindi na kami katulad ng dati. Hindi ko na nga maalala kung kailan yung huling beses na nagsabay kaming kumain sa mesa. O kaya naman ay yung kinumusta niya ako. Lagi ako nagpapahuli sa uwi sa gabi mula sa fast food na pinagtatrabahuhan ko. Diretso kaagad ako sa kwarto pero imbis na makatulog ako ay mas lalo lang ako napupuyat dahil sa mga parokyano ni Mama. Hanggang ngayon, talagang hindi pa rin siya natitigil sa trabaho niyang yon. Kung dati, panghele ko sa gabi ang mga tunog na naririnig ko. Ngayon naman dahil alam ko na ang katotohanan, nagsisilbi na itong tunog mula sa impyerno. At pasong-paso na ako. Sa tuwing kinukumpronta ko siya sa mga nangyayari sa kwarto niya, ang dami niyang palusot papadudot. Kesyo inaayos lang daw ng karpentero yung dingding kasi marupok na o kaya naman ay nagbubutas ng lalagyan ng picture frame. Ang akala niya ay tanga pa rin ako. Akala ba niya ay 8 taong gulang na batang babae pa rin ako? Iba rin talaga siya. Pinilit kong itulog na lamang ang lahat kahit rinding-rindin ako sa kama niya na kanina pang nag-iingay. Sana man lang ay binigyan siya ng malaking pera ng customer niya para mapagawa na niya ang kama niya at hindi na ako maistorbo pa. Mag-uumaga na nang nakatulog ako. Malamang ay umalis na yung lalaki. Pero nagulat na lamang ako nang magising ako bandang 9:00 ng umaga nang madatnang ko sila sa hapagkainan. At nang tingnan ko ang lalaki, para akong bumalik sa pagkabata at naalala ko kung sino to. Ang unang customer na pinakilala sa akin ni Mama. Ang unang customer na nagbigay sa akin ng manika at pinaniwalaan kong tito ko siya. Si Tito Jan. Si Jan. Anak, naku, buti gising ka na. Sa tingin mo ba nakatulog ako? Anak, ano kasi, may bisita kasi tayo. Naaalala mo pa naman siya, di ba? Hello Josephine, ang laki mo na. Naaalala mo pa ba? Siya yung nagbigay sa'yo ng manika nung 8 years old ka lang, di ba?
Sayang nga lang at nasira agad. Mga impact ng kaklase mo talaga. Huwag yun na pong ipaalala sa akin yon. Tapos na yon. Nakwento nga sa akin ng mama mo yung Josephine huli kami nagkita. Kaya sabi ko, kapag dadala ulit ako sa mama mo, dadalang kita na mas magandang manika. Ayan! Naku, ang ganda anak. Mas maganda kaysa dun sa nasira. Mas makapal at kulot ang buhok. Blondie! Oh, kunin mo na. Pasalubo ko talaga sa'yo yan. Matagal-tagal din nung huli kita nakita. Sige na anak, kunin mo na. 18 na ho ako. Hindi na ako bata. Bakit kailangan niyo pa akong regaluhan ng ganyan? Kapalit nung nasira manika mo. Maraming bagay ang nasira dito sa bahay na to. Mapapalitan mo ba lahat yon sa tingin mo? Hanggang sa pagpasok sa trabaho ay bad mood ako. Napansin na yon ng mga katrabaho ko pero hindi na sila nagtanong pa. Tahimik ako magdamag at mula noong nakita ko ang mukha ng Tito John na yon, biglang bumalik isa-isa lahat ng mga alaala ko nung bata pa lamang ako. Noong inosente pa lamang at wala pang kamuwang-muwang sa mga pinaggagawa ni mama sa buhay niya. Matapos ang trabaho ko, imbis na umuwi ay nagtungo ako sa pinakamalapit na kapihan. Nagpalipas ako ng oras. Umaasa na mahihimasmasan at mawawala ang sama ng loob ko pero ang labo nito. Sumakay ako ng jeep at nagpababa sa Children's Park at doon ay nag-ikot-ikot. Madilim na at wala nang tao sa paligid. Ito yung kailangan ko, yung mapag-isa. Pero bago pa man ako makahanap ng mauupuan, ay bigla na lang sumulpot ang guard at sinabihan ako na huwag mag-pick up ng customer doon. Naginit ang mukha ko sa mga sinabi niya. Anong akala niya sa akin? Pokpok katulad ng nanay ko? Hinampas ko ito ng bag at saka tumakbo. Hindi na ito nakahabol pa dahil marahil ay nabigla sa mga ginawa ko. Nang makalayo na ako ay saka na ako naglakad patungo sa paradahan ng jeep para makauwi na sa amin. Wala na rin namang ibang pupuntahan. Hindi ko na rin alam kung saan ako pwedeng pumunta para matakasan ang problema ko kay mama. Alas 11 na ng gabi nang makarating ako sa bahay. Akala ko ay payapa na ako makakapagpahinga pero nagulat ako nang makita ko si Tito John. Nakabukas ang ref at kumukuha ito roon ng tubig. Talaga bang hanggang ngayon ay nandito pa rin siya? Nagkatinginan kaming dalawa pero agad akong umiwas ng tingin nang mapansin kong kakaiba na ang tingin nito. Hindi naman ito lasing at bagong ligo pa nga ito. Hinagilap ko ng tingin ang sala para tignan ko nandun si mama pero wala ito. Hindi ko alam ang gagawin ko noon. Para akong kinabahan at hindi ko alam. Hawak ko ang aking bag at handa akong ipukpok ito sa ulo niya tulad ng ginawa ko sa guard kung sakaling magkamali ito. Pero mukha namang hindi ito lalapit sa akin. Nagbaba na lang ako ng paningin at saka dali-daling tumakbo papunta sa kwarto ko. Pero agad ako nitong pinigilan. Hinawakan nito ang aking braso at saka ngumiti na akala mo ay nakakaloko. Dalagang-dalaga ka na. Bitiwan niyo nga ako kung ayaw niyo sumigaw ako rito. Kalma ka lang. Wala naman akong gagawin sa'yo eh. Huwag nga akong hawakan. Naalala ko pa nung una kita makita. Sabi ko pa sa mama mo, lalaki kang maganda tulad niya. Baka nga mas maganda pa eh. At tama ako. Tingnan mo, mas maganda ka pa kaysa sa nanay mo. Pati ang hubog ng katawan mo, sobrang sexy mo. Isa pang pambabastos mo, makakatikim ka na sa akin. At ano naman ang matitikman ko? Bastos ka! Huwag mo nga ako igaya sa nanay ko. Hindi naman kita ginagaya sa kanya. Ikaw naman, malayong-malayo ka sa kanya. Kutis mo pa lang, ang kinis na oh. Bitiwan mo nga ako! Shhh! Huwag kang maingay. Alam mo, pwede naman natin ito pag-usapan. Mabilis lang to. Anong pag-uusapan? Alam mo kasi, sawa na ako sa nanay mo eh. Kahit madilim, kitang-kita ko na yung kumukulubot na balat niya. Di tulad mo, kahit tingin lang, alam kong makinis na. Huwag mong idikit sa akin yung mukha mo. Magkano ka ba? Anong nangyayari dito? Nida, huwag kang mag-isip ng kung ano. Bakit kayo magkadikit na dalawa? Anong ibig sabihin nito?
Ma, kasi itong si... Inaakit ako ng anak mo. Pambihira. Nagpapabayad sa akin. Ang kapal na mukha! Sabi ko ayoko nga kasi ikaw Nida yung gusto ko at bata pa siya para sa akin. Pero siya tong nagpupumilit kasi kailangan daw niya ng pera. Totoo ba to, Josephine? Kahit kailan, hindi ako nagsinungaling sa'yo Nida, alam mo yan. Ang anak mo masyadong rebelde. Magtataka ka pa ba? Josephine? Hindi ako bayaran na tulad mo, Ma. Maniniwala ka ba sa kanya? Suklam na suklam ako ng gabing yon. Nanginginig ang aking katawan dahil sa galit. Ang kapal talaga ng pagmumukha nitong lalaking ito. Nakita ko sa itsura ni Mama na alanganin nito sa paniniwalaan kung sino sa amin ang nagsasabi ng totoo. Anak niya ako pero nag-aalangan pa ba siya sa akin? Oo, nagre-rebelde ako pero hindi ako aabot sa ganitong punto na gagayahin ko ang pamumuhay niya. Natahimik kami marahil ng ilang minuto. Kitang-kita ko ang pagpapawis ng nakakalbong ulo ni Tito John. Panay ang punas nito sa kanyang pasmadong palad. Hindi alam kung ano ang gagawin. Hindi pa ba ito sapat para makita ni Mama na siya talaga ang gumawa ng paraan para gawan ako ng masama? Hindi pa ba halata sa reaksyon at sa galaw niya? Maya-maya pa'y hinila ni Mama si Tito John palabas ng bahay nang hindi man lang nagpaalam. Sinilip ko sila sa bintana at nakita kong mahinahon silang nag-uusap. Hindi ko alam kung napapaniwala na ba niya si Mama sa mga kasinungalingan niya, pero agad akong nanghina nang makita ko naghahalikan at nagyayakapan pa ito. Lumakad pa sila ng konti at saka pinara ang taxi para masakyan ni Tito John. Napailing na lamang ako sa galit. Maya-maya pa'y pumasok na si Mama sa bahay at doon ay nagsimula na ang komprontasyon naming dalawa. Anong sinabi ng demonyong yun sa inyo? Matulog ka na. Maaga ka pa bukas. So mas naniniwala ka sa kanya? Ganon? Sumagot ka, Ma! Hindi ko alam. Paano hindi mo alam? Anak mo ko, di ba dapat ako ang paniwalaan mo? Sa mga nangyayari sa atin itong nakaraan, sa tingin mo maniniwala pa ako sa'yo? Galit ka sa akin. Pakiramdam ko tama si Jan eh. Ginagawa mo to siguro para magkaroon ka ng pera. Siya ang gusto magbayad sa akin para sa isang gabi. Ayoko, Ma! Pilit nga ako tumatanggi sa kanya eh. Hindi ko kailangan ng pera para magpababoy sa kanya tulad ng ginagawa mo. Hindi ako katulad mo. Marangal ang trabaho ko. Kung di pera, baka naman kailangan mo lang ng paraan para makaganti sa akin. At yun ay akitin si Jan. Alam mong malaki siyang magbigay ng pera. Imposibleng hindi mo naisip yon. Uulitin ko ha. Hindi ako baboy na katulad mo. Suklam na suklam ako sa ginagawa mo at pinangako ko sa sarili ko na hindi ako gagaya sa'yo kahit mawalan pa ako ng pera. Baboy ka, Ma! Baboy! Oo, baboy na akong baboy. Pero tandaan mo, yung perang kinita ko habang binababoy ko ang sarili ko ang dahilan kung bakit buhay ka pa rin hanggang ngayon. Kung bakit nakakatikim ka ng masasarap na pagkain ng bata ka pa lang at nakakabili ng mga damit tulad ng ibang bata. Kaya sino ka para husgahan ako? Inilabas lang kita dito sa mundong to na walang kahit na ano. Yun na nga eh. Sana hindi mo na lang ako inilabas sa mundong to. Sana pinatay mo na lang ako habang dugo pa lang ako dyan sa tiyan mo kasi ginawa mong miserable ang buhay ko nang hindi ko nalalaman. Baboy ka, Ma! Baboy! Yun na ang huli naming pagkikita at pag-uusap ni Mama. Hindi ko na hinintay pa na magsalita pa ito, Papa Dudut. Agad-agad ako nag-impake at umalis sa bahay na yon. Hindi niya ako pinigilan. Hinayaan ako nito at sumigaw pa bago ako umalis. Sige, umalis ka. Buti nga yan kesa agawan mo ako ng customer ko sa bahay ko. Mas lalong nag-init ang aking pakiramdam sa sinabi niyang yon na mas lalong naging dahilan para ituloy ko ang aking planong magpakalayo-layo na sa bahay na yon. Yung bahay na naging dahilan para masira ang aking pagkabata. Yung bahay na akala ko'y magiging proteksyon ko at magbibigay sa akin ng saya. Sa huli ay kabaliktaran pala ang lahat-lahat dahil ginawang impyerno ni Mama ang loob ng aming bahay. Na siguro kapag tumagal pa ng konti ay masusunog na ako. Hindi madaling gawin ang lisanin ng ina ko, siya na lang ang pamilya ko. Pero kung ito ang makakabuti para sa akin,
Ito ang gagawin ko dahil ayokong magpahila sa kanya sa butas ng impyerno. Ako po si Josephine. Katulad mo rin ba ang aking kwento? Paano ka lalaya ngayon? Naisip mo na ba kung paano? Nagmamahal ang inyong kapuso at kabarangay, Josephine. Forever. Ang mga kwento ng pag-ibig, kwento ng buhay at kwento ng pag-asa dito sa Barangay Love Stories. Love Stories. Ang bawat pagsubok na dumarating sa ating buhay ay parang pagbubuhat ng bakal sa gym. Mabigat pero kailangang harapin kung gusto natin ng pagbabago. Sipag, tiyaga at pananampalataya sa sarili ang kailangan para mahubog ang tagumpay na ating inaasahan. Ikaw kabarangay, kasama rin ba sa New Year's resolution mo ang pagpunta sa gym? Dear Papa Dudut, bagong simula, bagong layunin, ito ang dulot sa atin ng bagong taon. Kaya naman marami sa atin ang nagpapamiyembro sa gym pagsapit ng Enero bilang parte ng kanilang New Year's resolution. Taon-taon ay puno ang mga gym na mga taong gustong pagandahin ang hubog ng kanilang katawan. Alam ko ito Papa Dudut dahil isa po akong gym rat o taong madalas na magpunta sa gym para mag-exercise. Ako nga po pala si Maron, 27 years old na nakatira sa Diliman, Quezon City. Bahay, trabaho at gym na ang naging routine ko sa loob ng mahigit 2 taon. Mula sa dati kong timbang na 55 kilos ay tumatakbo na ngayon hanggang 72 kilos ang bigat ko. Dahil sa pagbubuhat sa gym at pagkain ng tamang protina. Kung ikukumpara ang itsura ko noon sa ngayon ay di hamak na nag-glow up ako dahil natutunan ko ng mahalin at alagaan ang sarili ko. Noong kasi Papa Dudut ay wala po akong pakialam sa itsura ko. Bago pa man ako natutong mag-gym ay hindi ako marunong mag-ayos. Hindi ako naglalagay ng kung ano sa buhok ko, hindi ako gumagamit ng mga sabong pampaputi at hindi rin ako namimili ng damit na isusuot. Para sa akin noon, hindi ko na kailangang magpagwapo pa dahil may love life naman ako. Hindi ko na kailangang magpa-impress sa mga kababaihan dahil maaga kong nakakilala ng babaeng magmamahal sa akin. Nagkaroon po ako ng long-term girlfriend na itago na lang natin sa pangalang Lyra. 7 years ko siyang naging girlfriend, Papa Dudut. Hindi ko alam kung anong pumasok sa isip natin, pero yun na siguro ang pinakapangit na ride na nasakyan ko. Hindi ka ba nag-enjoy? Ang saya kaya. Hindi na ako sasakay sa ride na yun ever. Okay na sa akin yung isang beses, at least na-try ko. Ano pa bang gusto mo i-try? Marami pa tayong hindi nasusubukang ride sa theme park na to. Teka lang, magpahinga muna tayo. Umiikot pa yung sikmura ko sa huling sinakyan natin eh. Okay, sige. Maghanap na muna tayo ng mauupuan. Mabuti pa nga. Nangangatog pa rin yung tuhod ko hanggang ngayon eh. Dito na muna tayo maupo sa bench. Sige. Marami palang tao rito kapag weekends, no? Oo nga eh. Balita ko laging jam-packed tong theme park na to kasi dito karaniwan nag-field trip yung mga estudyante. Nataon pa na holiday kaya marami talagang tao. Pero sa bagay, sulit din naman yung bayad kasi sobrang laki ng park na to, maraming pwedeng sakyan. Mukhang hindi nga natin masusubukan lahat ng rides nila eh, sa dami. Kulang ang isang araw. Ano pa bang magandang sakyan? Yung Ferris wheel, gusto mo ba? Ayoko, ang taas. Natatakot ako. Pero close naman yun. Maganda yung view nun kapag nasa tuktok na tayo. Hindi tulad nung huling sinakyan natin na mabilis. Tong Ferris wheel, chill lang. Sa bagay, medyo romantic din siya. Mas intimate. Ano, try natin mamaya? O sige,
Sayang naman yung binayad natin kung hindi natin susubukan. Di pa nga natin nalilibot yung kabilang side ng theme park na to eh. Oo nga, tapos malapit ng dumilim. Feeling ko kailangan uli natin mag-set ng date dito sa susunod. Pwede rin naman, pero marami pa akong gustong puntahan kasama ka eh. Alam mo ba na may bucket list ako ng mga lugar na plano kong puntahan para sa date nating dalawa? Talaga? Oo, nung sinagot mo ako, yun yung una kong ginawa. Nililista ko kaya lahat ng mga importanteng date natin. Di ba lagi ako nag-aaya na mag-selfie tayo? Totoo, ang hilig mong kumuha ng picture. Piniprint ko kasi yun tapos nilalagay ko sa journal. Talaga ba? Ang sweet naman. Memories yun na ayokong makalimutan. Kasi marami pa tayong alaala na bubuuin. Baka makalimutan ko yung iba eh kaya nagpiprint ako para kapag namimiss kita, babalikan ko yung mga picture na yun. Sentimental ka pala talaga? Oo. Mana raw ako sa tatay ko. Biruin mo, mula nung ipanganak hanggang unang hakbang ko nung baby ako, nakalista lahat yun sa notebook. Ganun na ganun daw ako ngayon, sabi ng nanay ko. Pero ang cute. Nakakakilig isipin para sa isang lalaki na nag-i-effort sila na maglista ng mga bagay na importante para sa kanila. Feeling ko tuloy napaka-importante ko sa buhay mo. Siyempre naman, isa ka sa mga importanteng tao sa buhay ko. Oo, ikaw rin. Importante ka rin sa buhay ko. So, ano pala yung lugar na gusto mong puntahan kasama ako? Marami. For example, yung National Museum. Gusto kong bisitahin yun kasama ka. Uy, hindi pa ako nakapunta doon. Puntahan natin yun sa susunod. Tsaka gusto ko ring ipasyal ka sa windmill, sa Pagudpod. Saan naman yun? Sa Ilocos Norte yun. Nakapunta na ako doon nung bata pa lang ako. Pero baka malayuan ka eh. Kaya pwede rin naman yung doon na lang sa Rizal para malapit lang. May windmill din sa Rizal? Oo, meron. Nakapunta na rin kami doon last time. Kung gusto mo naman ng medyo adventurous, mag-hiking tayo sa Mount Pulag o mag-trekking sa Sagada. Grabe, ang dami mo palang inihandang dates ha? E di ilang anniversary na yon kung sakali. Kulang pa nga yun eh. Nasa 10 pa lang ata yung nalilista kong lugar. 10 lang? Dagdagan mo pa, gawin mong 50. Tingin mo ba aabot tayo ng ganong katagal na panahong magkasama? Oo naman no. Kung gusto, gagawa natin ng paraan yan. Tama, gawa natin ng paraan. 50 years? Madali lang yun. Lolo't lola ko nga, 75 years nang magkasama eh. Di ba nga? O ano, tara na? Next ride na tayo? O sige, tara! Papadudot na sa college ako noon nang nakilala ko si Lyra. Kaibigan siya ng isa sa mga tropa ko na naimbitahan noong minsang nagkaroon ng selebrasyon sa bahay nila. Unang tingin ko pa lamang sa kanya ay naakit na ako sa taglay nitong ganda. Morena siya, papadudot, mahabang buhok at matangos ang ilong. Medyo suplada ang datingan pero kapag nagsalita ay napaka-sweet ng boses niya. Noong una ay nahiya pa akong makipagkaibigan sa kanya. Medyo mahiyain kasi ako noon at ang tanging nagawa ko lang noon ay ang magnakaw ng tingin sa kanya. Lumipas ang ilang araw ay muli ko siyang nakita sa isang school event. Nagkaroon ng food stall sa school noon bilang parte ng foundation day ng paaralan namin. At ang coffee shop kung saan nagtatrabaho noon si Lyra bilang bartender ang nagbantay sa kanilang stall. Doon din ay naisipan ko siyang i-add sa Facebook at doon ay nag-usap kami tungkol sa mga kape kahit na hindi naman ako mahilig uminom ng kape. Naging close kaming dalawa at nang tumagal ay tinapangan ko ang sarili ko at sinubukan ko siyang ligawan. Sinagot naman niya ako, papadudot. Naging maganda ang takbo ng relasyon namin dahil naalagaan naman ito ng maayos. Low-key lang ang pagsasama namin. Hindi kami masyadong ma-post sa social media at madalang lang kaming lumabas. Mas marami kaming intimate moments kung saan kaming dalawa lang ang magkasama. Sa pamamagitan noon ay mas tumibay pa ang pagsasama naming dalawa, papadudot. Tumagal ang relasyon namin ng 7 taon. Pero nasubok ang tatag ng pagmamahala namin noong nagkahiwalay kaming dalawa dahil sa pandemic. Halos 2 taon din kaming hindi nagkita dahil sa restrictions at lockdown. At yun ang naging dahilan kung bakit unti-unting naging malamig ang pagsasama namin, papadudot.
Tao po! Lyra? Tao po! Maron? Anong ginagawa mo dito sa bahay namin? Nag-message ako sa'yo. Di ba sabi ko na bibisitahin kita? Nagdala ako ng grocery. Akala ko nagbibiro ka lang. Alam mo naman may COVID pa. Labas ka ng labas. Pwede nang lumabas. Hindi na sila nagbabawal ngayon. Kahit na. Hindi porkit pinayagan na tayo, pwede ka na maglalalabas. May COVID pa rin hanggang ngayon. Nanonood ka ba ng balita? Hindi mo ba alam kung gaano kadelikado yung sakit na yan? Alam ko. Kaya nga ako naka-face mask eh. May dala rin akong alkohol. Pinapahamak mong sarili mo eh. Idadamay mo pa kami. Nag-video call na lang sana tayo. Sa bagay, pwede nga naman mag-video call pero iba pa rin kasi yung makita kita ng personal eh. Miss na kita. Gusto na kitang mayakap. Hindi mo ba ako papapasukin sa inyo? Hindi, dito na lang tayo sa labas. Sorry pero nag-iingat lang ako. Alam mo may matanda kaming kasama sa bahay. Ayokong i-risk yun. Okay lang, naiintindihan ko naman. Kahit dito na lang tayo sa labas mag-usap. Ang mahalaga, nakita na rin kita sa wakas. Ano bang ipinunta mo rito? May importante ka bang sasabihin? Wala naman. Gusto lang talaga kitang makita. Pwede ba kitang mayakap? Wag muna. Bakit? Nag-iingat lang ako. Galing ka sa labas. Hindi natin sure kung may nakuha ka bang virus habang nagbabiyahe ka papunta rito. Pasensya ka na talaga. Ayos lang. Mas maganda rin naman talaga yung maingat. Ayoko rin naman na ako yung magdala ng COVID sa bahay nyo. Heto pala yung groceries na binili ko para sa inyo. Kunin mo na. Salamat. Hindi ka na sana nag-abala pa. May nagdadala naman sa amin ng grocery eh. Marami na kasi tayong na-miss na celebration eh, kaya kahit ito na lang sana yung pambawi ko sa'yo. Maron, nitong nagdaang taon, marami akong kinaharap na problema na hanggang ngayon hindi ko pa nasusolusyonan. Kung masaya ka sa ganitong pagbabago ngayon, ako hindi pa. Anong ibig mong sabihin? Anong problema yung sinasabi mo? Hindi mo na kailangan malaman yun. Personal na problema yun at wala ka na ron. Pero boyfriend mo ako. Dapat alam ko kung ano yung mga pinagdadaanan mo. Baka sakaling makatulong ako. Wala ka maitutulong sa pinagdadaanan ko ngayon. Maniwala ka sa akin. Ikaw ang dapat na magtiwala sa akin. Malay mo naman, may magawa ako para sa... Wala. Ngayon pa nga lang, nakakadagdag ka na ng problema ko eh. Ha? Paanong nakakadagdag? Lumalabas ka habang may COVID pa rin. Paano tayo makakasiguro na wala kang virus? Paano kung meron? Tapos nahawa mo ko, mahahawaan ko pa ang pamilya ko? Dagdag problema na naman? Mababa na yung kaso ng COVID ngayon. Kaya nga na-lift na yung ibang restrictions eh. Hindi naman ako bobo para ipahamak kayo. Hindi ako pupunta rito kung alam kong may virus ako. Hindi yun ang point ko. Ang gusto kong sabihin, masyado na ako maraming kinakaharap ngayon at hindi ko na kaya kung dadagdag ka pa. Sinasabi mo ba na pati ako pinoproblema mo? Hindi yun ang gusto kong sabihin. Pero ayoko lang na makadagdag ka pa sa mga isipin ko. Kaya kong sarili ko kaya wag mo akong alalahanin. Ang gusto ko lang naman makita ka eh. Bawal ba yun? Masama ba na pagkatapos ng mahabang panahon gusto kitang makita tsaka mahawakan? Hindi mo ko naiintindihan eh. Ipaliwanag mo kasi sa akin para maintindihan kita. Maron, gusto ko magpahinga na muna tayo mula sa isa't isa. Ha? Paanong magpahinga? Pwede bang cool off muna tayo? Cool off? Gusto mo makipaghiwalay sa akin? Hindi, cool off lang. Ang ibig sabihin nun, magpapahinga lang muna tayo sa isa't isa, hindi tayo maghihiwalay. Ano? Hindi kita magets. Bibigyan lang natin ang isa't isa ng panahon para magpalamig, para magpahinga mula sa bawat isa. Walang usap, walang meet up, walang kung ano. Ha? Pero bakit? Please Maron, kailangan ko to ngayon. Sigurado ka ba na hindi ka nakikipaghiwalay sa akin? Oo naman, hindi tayo maghihiwalay. Humihingi lang ako ng konting oras para mabawasan to mga nasa isipan ko. Hindi pa ba sapat yung 2 taon na hindi tayo nagkita? Hindi nga tayo nagkikita pero araw-araw naman tayo nag-uusap, di ba? Itong hinihingi ko, katahimikan mula sa isa't isa. Kaya mo bang ibigay sa akin yun? Ay, sige. Kung yan ang gusto mo, pagbibigyan kita. Pero hanggang kailan? Hanggang sa maliwanagan ako. Okay. Kung yan ang gusto mong mangyari, sige gawin natin. Pagbibigyan kita. Salamat.
Papa Dudut, hindi ko alam kung bakit bigla na lang nawala ng gana sa akin si Lyra. Sa tagal ng panahong hindi kami nagkita, sa halip na ma-excite, na sa wakas ay magkakasama na ulit kami. Pagkatapos ng mahabang panahon ay iba ang naging reaksyon nito. Para bang hindi niya gusto akong makita. Pero wala akong magagawa kung gusto niyang magpahinga mula sa akin. Masakit man pero bilang boyfriend ay ibinigay ko ang gusto ni Lyra na pahinga. Kalaunan ay nalaman ko rin ang dahilan kung bakit gusto munang mapag-isa ni Lyra. Nasa kalagitnaan na pala ng hiwalayan ang mga magulang nito. Hindi ko alam kung bakit mas pinili niyang ilihim ito mula sa akin, pero ginawa ko na lang ang lahat para masuportahan siya sa mabigat niyang pinagdadaanan. Buwan ang lumipas ay unti-unti nang bumalik sa normal ang lahat. Nagsimula nang magbukas sa mga kainan at pasyalan. Lumalabas ang mga tao para mamasyal at magtrabaho, pero ang relasyon namin ni Lyra ay nanatili pa ring nakatigil. Papadudot nangako siya sa akin na itutuloy namin ang relasyon namin kapag nakahanap na siya ng bagong trabaho. Pumayag naman ako dahil maski ako ay kailangan ding maghanap ng mapagkakakitaan. Ang problema nga lang, Papa Dudut, kung kailan dumating na ang araw na napagkasunduan kung kailan pareho na kaming nakahanap ng trabaho at nakabalik sa dating normal, ay hindi na bumalik pa ang relasyon naming dalawa ni Lyra, Papa Dudut. Barangay Love Stories. Barangay Love Stories. Papa Dudut, inamin sa akin ni Lyra na nakaramdam daw siya ng kaginhawahan noong nag-cool off kami. Para daw siyang nakalaya. Hindi ko alam na gano'n na pala ang pakiramdam niya sa pagsasama naming dalawa. Hindi ko po inaasahan na nasasakal na pala siya sa relasyon namin kahit na hindi naman ako mahigpit sa kanya. Siguro nga ay tama ang sinabi nito na nagsawa na lang din siya sa akin. Siyempre, Papa Dudut, masakit para sa akin na gano'n na lamang ako iniwan ni Lyra. Ipinagtabuyan niya ako na parabang wala kaming pinagsamahang dalawa. Sa isang iglap, ang 7 pagsasama namin ay itinapon na lamang niya sa nakaraan. Nagsimula siya sa panibago niyang buhay nang wala ako, na hindi na niya ako kasama. Alam ko po sa sarili kong wala akong ginagawang mali, Papa Dudut. Ginawa ko ang lahat para mapangalagaan ang relasyon namin. Ibinigay ko ang lahat ng pangangailangan at gusto ni Lyra. Pero katulad nga ng sinabi sa isang kanta, the best wasn't good enough. Siguro dahil sa huli ay iniwan pa rin ako ni Lyra. Makalipas ang 1 buwan ay nabalitaan ko na lamang na meron ng bagong boyfriend si Lyra. Para po akong sinaksak sa puso noong nalaman ko ang balitang yon. 7 taong kaming nagsama, pero ganon kabilis lamang niya akong pinalitan. Para akong aso na naghabol kay Lyra noon, at awang-awa ako sa sarili ko habang hinahanap ang kasagutan kung bakit napakabilis niya na pinalitan ako, Papa Dudut. Lyra! Lyra! Maron? Anong ginagawa mo rito? Gusto sana kitang makausap eh. Busy ka ba? Pwede ba tayong mag-usap? Pauwi na ako. Pagod ako sa trabaho. Sige na Lyra, pagbigyan mo na ako. Kanina pa ako naghihintay dito eh. Kahit saglit lang. I-message mo na lang ako. Pagod talaga ako ngayon. Wala na akong lakas para makipag-usap sa'yo. Gusto ko na magpahinga. Kahit naman i-message kita, hindi mo binabasa yung mga message ko sa'yo eh. Tinatawagan din kita pero hindi mo naman sinasagot. Lyra, please. Kausapin mo naman ako kahit sandali lang. Ano pa bang kailangan nating pag-usapan? Tapos na tayo, di ba? Gusto ko lang malaman kung bakit. Kung paano nangyari to sa atin. Nasabi ko na sa'yo yan lahat noon. Oo, sinabi mo sa text. Pero gusto kong marinig sa'yo mismo yung rason. Gusto ko na sa'yo mismo manggaling yung totoo. Gusto kong sabihin mo sa harapan ko na hindi mo na ako mahal.
Hindi na kita mahal, Maron. Kung ano man yung meron tayo noon, kung ano man yung mga bagay na naramdaman ko para sa'yo noon, wala na yun ngayon. Wala na akong pagmamahal na nararamdaman para sa'yo. Pero bakit? May rason ba? Hindi ko alam. Walang rason. Basta ang alam ko lang, iba na ang tingin ko sa'yo ngayon. Siguro na fall out of love ako. Nagbago na yung mga gusto ko sa buhay at hindi na ikaw yung nakikita kong lalaki para sa akin. Imposible namang mangyari yun ng ganun lang. Sabihin mo kasi sa akin yung totoo. May nagawa ba akong mali? May kasalanan ba ako sa'yo para magalit ka sa akin ng ganito? Hindi ako galit sa'yo. Wala kang ginawang mali. Ako yung may mali. Wala kang kasalanan. Ako yung may kasalanan kasi ako yung tumigil sa pagmamahal sa'yo. Lumang tugtugin na yan eh. Hindi pwedeng basta na lang tumigil yung pagmamahal mo para sa taong karelasyon mo. Kung ganun, baka hindi talaga kita minahal noon pa. Anong tawag mo sa 7 taon na pinagsamahan natin? Hindi ko nga alam. Ano bang hindi mo mag-gets sa sinasabi ko? Basta ang alam ko lang, hindi na kita gusto. Kung ganun, bakit nga? Bakit bigla na lang nawala yung pagmamahal mo sa akin? Paulit-ulit ka naman eh. Wala nga sagot kung bakit bigla na lang nawala yung pagmamahal ko sa'yo. Katulad ng wala ring sagot kung bakit kita minahal in the first place. Pwede ba tanggapin mo na lang na wala na tayo? Paano ko tatanggapin? Paano ko gagawin yun kung buong buhay ko, ikaw yung taong pinangarap ko na makasama hanggang pagtanda? 7 taon lang tayo nagsama. Mas mahaba pa rin yung panahong hindi tayo magkakilala. Na kaya mo mabuhay na mag-isa kaya alam kong kakayanin mo rin mabuhay nang wala ako. Pero hindi sa pagkakataong to. 7 taon natin binuo yung future nating dalawa. Paano ko ipagpapatuloy yun kung wala na tayo? Yun yung mali mo eh. Masyado ka nakafocus sa future. Nakalimutan mo na yung ngayon. Hindi pwedeng ganun. Maron, hindi natin hawak ang bukas. Kaya huwag kang dumepende sa hinaharap. Sinasabi mo ba na sa 7 taong pinagsamahan natin, hindi mo nakita na makakasama mo ako habang buhay? Minsan na rin sumagi yun sa isip ko pero noon yun. Araw-araw nagbabago tayo. Marami tayong natututunan at sa pamamagitan nun, lumalawak ang isip natin. Ako rin naman, natututo, nagbabago. Pero ang kaibahan natin, lagi kitang sinasama sa mga pagbabago sa buhay ko. Yun siguro yung dahilan kung bakit nawala na lang bigla yung pagmamahal mo sa akin. Hindi ako ganun kaimportante sa buhay mo, sa puntong handa mo akong iwan anong oras mo man gusto. Sorry kung hindi ko napantayan yung pagmamahal na binigay mo sa akin. Hindi ako katulad mo. Wala na ba talaga? Wala nang chance na magbago pa yung isip mo, Lyra? Sorry pero wala na talaga eh. Kahit ipilit ko pa, naubos na yung pagmamahal ko para sa'yo. Wala nang spark, wala nang excitement, wala na yung dati. Hanggang dito na lang ba tayo? Dito na ba talaga matatapos yung kwento nating dalawa? I'm sorry. Sobrang hirap pala kapag nalaman mong wala ka nang magagawa pa para maibalik ang taong minsan ding nagpasaya sa'yo. Ayaw na talaga akong balikan noon ni Lyra dahil may bago na siya. At kahit na anong panalangin at pagpupumilit pa ang gawin ko ay hindi na talaga kami magkakabalikan pa. Dahil sa nangyari ay unti-unti akong nag-self-destruct. Nawalan ako ng focus sa trabaho na dahilan kung bakit kamuntikan na akong matanggal sa trabaho. Nawalan ako ng gana sa mga bagay-bagay. Ang mga paborito kong ginagawa noon ay hindi ko na magawa dahil bawat isa nito ay may kalakip na alaala ni Lyra. Katulad na lamang tuwing naglalaro ako ng basketball, lagi niya akong pinapanood noon sa mga laro ko. Tumigil na rin ako sa panonood ng mga pelikula dahil siya ang lagi kong kasakasama sa pagmo-movie marathon. Sa mga sumunod na buwan ay napabayaan ko ang sarili ko. Minsan nakakaligtaan kong kumain dahil kahit gutom ay wala akong lakas para bumangon at kumain. Hindi rin ako lumalabas ng kwarto dahil hindi ko namamalaya ng oras. May mga araw na hindi rin ako nakakaligo. Para bang nawasak ang mundo ko noong nawala si Lyra at hindi ko na alam kung papaano ko ito bubuin.
Hanggang sa isang araw ay nagkaroon ng birthday party sa bahay dahil kaarawan ng tatay ko. Nagkaroon ng kaunting handaan at inuman sa bahay at pinilit ako ng mga kaibigan ni tatay na sumama sa inuman. Pinagbigyan ko sila. And for the first time noong nalasing ako, ay nagkaroon ako ng pagkakataon para ilabas ang lahat ng mga saloobin ko sa taong hindi ko kakilala, Papa Dudut. Oh, tulog na si Papa? Oo nga eh. Pati nga isa, nagpaalam lang na iihi pero hindi na bumalik. Oo nga no. Hindi na bumalik yung isang kasama natin ah. Ganun talaga yun. Kunwari iihi pero hindi na babalik. Matagal niya ng diskarte yun tuwing inuman para makatakas. Pa, gising. Marami pa tayong iinumin. Kaaya-aya kayo ng inuman. Malalasing din naman pala kayo agad. Hayaan mo na, pagod lang siguro. Siya ba naman nagluto lahat ng handa kanina eh. Ay, boring nyo naman kainuman. Tinutulugan nyo ako. Nandito pa naman ako ah. Sasaluhan kita kung gusto mo pang uminom. Oo, gusto ko pa. Pabusin na natin to. Ginusto nyo to eh. Huwag ka mag-alala. Hindi kita tatakasan. Hindi rin kita tutulugan. Kung gusto mo uminom, inom ka lang dyan. Kahit umagahin pa tayo rito. Hindi ka ba hanapin ang asawa mo? Baka mamaya sugurin tayo dito nun ha. Wala na akong asawa. Bakit naman? Ba't wala kang asawa? Anong nangyari? Iniwan ka niya? Mahabang kwento. Basta ang mahalaga, wala na akong asawang magbabawal sa aking uminom. Buti ka pa. Tumatawa-tawa na lang na wala na yung asawa mo samantalang ako. Hanggang ngayon, di ko pa rin matanggap na wala na kami ng girlfriend ko. Nabanggit nga yan sa akin ng tatay mo. Kaya nga kita pinatawag sa kanya para mag-inom eh. Sabi niya kasi sa akin, ilang araw ka na nagmumukmuk. Kinakabahan na nga yung tatay mo para sa'yo. Kaya naisip ko na baka gusto mo mag-inom. Ganun naman yung mga kabataan ngayon eh. Kapag may pinagdadaanan, alak ang takbuhan. Ayoko nga sana eh, pero dahil birthday ni Papa, pumayag ako. Kamusta naman? Nakatulong naman ba yung pag-inom? Hindi. Masakit pa rin eh. Sabi nila, alkohol ang sagot sa sugatang puso pero hindi naman tumatalab. Hindi naman kasi alak ang sagot, kundi yung kung ano ang kaya mong gawin kapag nakainom ka na. Ano ba dapat kong gawin? Magkwento ka. Ilabas mo lahat ng nilalaman ng puso mo. Kung galit ka, magalit ka. Kung malungkot ka, umiyak ka. Makikinig ako. Hindi naman ako pala kwento eh. Kaya ka nahihirapan eh, kasi ayaw mo magkwento. Sige na, hindi naman tayo magkakilala eh. Mas maganda magkwento sa taong hindi mo kilala. Ano bang pangalan nitong girlfriend mo? Ex-girlfriend. Ay, pasensya na. Ex-girlfriend pala. Anong pangalan ng ex mo? Lyra. Ba't naman kayo naghiwalay? Ayaw na raw niya sa akin eh. Di na raw niya ako mahal. Pwede ba mangyari yun? 7 taong kayong magkasama tapos isang araw, di ka na niya mahal bigla. Pwede naman. Unpredictable yung ugalit isip ng mga tao eh. Pwedeng mahal ka niya ngayon, bukas hindi na. Pwedeng hindi ka niya gusto ngayon, pero pagkalipas ng 1 taon, gusto ka niya na ulit. Araw-araw, nag-iibang pagtingin natin sa isang tao. Nasa iyo na lang kung anong pagtingin ang kaya mong panindigan. Hindi ka siguro na panindigan ni Lyra kaya yun. Hindi niya na itinuloy yung pagmamahal niya sa'yo. Pero bakit naman di niya ako kayang panindigan? Araw-araw ko naman siyang pinipili. Bakit ako kaya ko? Kasi mas matimbang yung pagmamahal mo sa kanya kaysa pagmamahal niya sa'yo. Di ba nga, sa timbangan, kung mas mabigat yung kabila, naiiwan sa baba yung isa. Tapos yung kabila naman, tumataas. Ganun siguro yung pagsasama niyo. Tumaas siya ng tumaas hanggang sa naiwan ka na lang sa baba. Dapat kasi, pantay lang yung pagmamahal niyo sa isa't isa para walang napag-iiwanan. So, kasalanan ko kung bakit nawala yung pagmamahal sa akin ni Lyra. Hindi mo kasalanan yun. Sadyang hindi lang talaga siya nag-effort na pabigatin yung side niya para pumantay sa'yo. Desisyon niya na yun. Ay, ang hirap naman ng ganito. Alam mo kung paano mo ulit siya mapapantayan. Paano? Bawasan mo yung bigat mo para pumantay ka ulit sa kanya. Bawasan ko yung pagmamahal ko sa kanya? Oo. Kaya siya nasa tuktok at ikaw nasa baba kasi ikaw na lang yung nagmamahal.
alisin mo yung pagmamahal mo sa kanya at papantay ulit siya sa'yo. Pero sa pagkakataong yun, pantay kayo hindi dahil pareho niyong mahal ang isa't isa, kundi pareho na kayong walang pagmamahal sa bawat isa. Paano ko naman gagawin yun kung siya pa rin yung laman ng puso ko? Hindi yan maalis agad pero magandang simulan mo na. Paunti-unti hanggang sa wala ng bigat. Alam mo kung paano? Paano? Nakatulong sa akin to eh. Mag-gym ka. Gym? Oo! Subukan mo lang. Wala namang mawawala eh. Magkakamuscle ka pa. Papadudot, kung hindi ko pa tinanong kung ano ang edad ni Jet ay hindi ko akalaing 45 years old na pala siya. Mukha siyang kaidarang ko lamang at nagulat nga ako noong una ko siyang nakita dahil hindi ko inaasahang merong kaibigan si tatay na bata. Yun pala ay hindi pala nagkakalayo ang edad nila. Magandang pangangatawan ni Jet. Hindi siya mataba pero malaki ang katawan nito dahil batak ng muscle ang bawat parte nito. 3 araw nga ang lumipas bago ako nag-decide na lumabas ng bahay at sundin ang advice sa akin ni Jet na mag-gym. Naisip kong bigyan ng chance ang sarili ko kaya pinuntahan ko ang gym na tinutukoy ni Jet. Maliit lang ang gym at hindi ito katulad ng mga sosyal na gym na kailangan pa ng mahal na membership fee. Karamihan sa mga nagpupunta doon ay walk-in na nagbabayad ng 50 pesos kada session. Ang tawag sa mga ganong klaseng gym ay bakal gym na para sa masa. Mainit ang lugar, masikip at ang ilang gamit doon ay kinakalawang na. Pero kahit na ganoon ay jam-pack pa rin ang gym na yon. Pagpasok ko pa lamang sa lugar na yon ay parang gusto ko nang umuwi. Bigla ako nagdalawang isip dahil ayoko sanang makihalubilo sa mga tao. Pero agad akong nakita ni Jet at bago pa man ako makaalis ay hinila na niya ako papasok sa loob. First time ko mag-gym noong araw na yon, papadudot. Si Jet ang nagsilbi kong coach. Tinuruan niya ako kung papaano gamitin ang mga equipment at kung ano-anong klaseng workout ang dapat kong gawin. Doon na nga po nagsimula ang tinatawag kong post-breakup fitness motivation. Nang sa ganon ay makalimutan ko na si Lyra ng tuluyan, papadudot. Barangay Love Stories. Barangay Love Stories. Papadudot, totoo nga ang mga sinabi ni Jet sa akin na malaki ang naitutulong ng pagbubuhat ng bakal para mailabas ko ang mga hinanakit ko sa buhay. Doon ko nga ibinuhos ang lahat ng kinikimkim kong galit at bitterness. Kaya naman kinabukasan ay parang binugbog ang katawan ko. Hirap ako makagalaw dahil masakit pa ang mga muscles ko. Hirap na hirap akong mag-alis ng t-shirt ko noon dahil bawat galaw ko ay nananakit ang katawan ko. Ilang araw akong nagpahinga pagkatapos noon hanggang sa mabilis din akong nawala ng ganang bumalik sa gym. Napagtanto ko kasi ng mga time na yon na panandalian lang din pala ang pagkalimot na mararamdaman ko kahit na mag-gym pa ako. Saka ko lang nakakalimutan si Lyra kapag nagbubuhat ako dahil yon lang ang tanging lugar na wala kaming alaala sa isa't isa. Pero pagkabalik ko sa bahay, mabilis ding bumabalik ang sakit. Para tuloy wala ring silbi ang ginagawa ko dahil nag-gym lang naman ako para sana makapag-move on. Naisip ko na mas maganda pang matulog na lamang kesa magpagod dahil pareho lang din naman ang dulot noon sa ginagawa kong paglimot sa pagkawasak ng puso ko. Noong napansin ni Jet na hindi na ulit ako bumalik sa gym ay hindi pa rin niya ako tinantanan. Pinilit pa rin niya ako mag-gym kahit na ilang beses na akong umaya o papadudot. Sa pangungulit nito ay pinuntahan pa niya ako sa bahay para hikayating mag-workout muli, papadudot. Maron? Maron, nandiyan ka ba? Oh, Jet! Bakit? Wala si Papa ngayon, nasa trabaho siya. Hindi siya ipinunta ko rito. Ikaw. Ako?
Ba't naman ako pinunta mo? Ano kailangan mo sa akin? Hindi ka na nagpupunta sa gym ah. Yun ba? Pasensya na. Di kasi pasok yung pag-gym sa schedule ng trabaho ko eh. Totoo ba yan o baka nagrarason ka lang kasi ayaw mo nang bumalik? Gustuin ko man, hindi talaga kaya. Kung gusto, magagawa ng paraan. Kung ayaw, lagi may dahilan. Para ka namang si Lyra eh. Ganyan lagi linyahan niya sa akin. Palagi niyang sinasabi na laging nagagawa ng paraan ng isang bagay kapag gusto mo. Pero nung ako na yung usapan, wala siyang ginawa para sa akin. Hanggang ngayon ba, hindi ka pa rin nakakalimot sa nangyari? Mahirap kalimutan yung 7 taon. Kaya nga sinasabi kong mag-gym ka. Makakatulong yan para makalimot. Sa panong paraan naman? Nag-gym na ako ng 1 beses. Hindi ko naman siya nakalimutan eh. Hindi naman kasi agad-agad mangyayari yun. Kapag nasugatan ka ba, ginamot mo lang na 1 beses, maghihilom na kagad yung sugat. Hindi naman, hindi ba? Kailangan, paulit-ulit mo yung gamutin hanggang sa gumaling. Pwede ba sa susunod na lang? Ngayon na. Hanggat pinapatagal mo, mas lalong tatagal yung ginagawa mong pag-move on. Sige ka. Busy ako ngayon eh. Ano naman pinagkakaabalahan mo ngayon? May ano ako, basta meron Wala kang ginagawa. Wala ka sa trabaho ngayon kaya ibig sabihin, free ka ngayon. Halika na, samahan mo ako sa gym. Bakit ba pinipilit mo akong mag-gym? Ayoko na nga bumalik doon. Gusto lang kitang tulungan makalimot. Bakit naman? Di naman tayo close ah. Anak ka ng kaibigan ko kaya gusto kitang tulungan. Isa pa, nakikita ko kasi sa'yo yung sarili ko noon eh. Talaga? Paano mo naman nasabi? Di ba? Nabanggit ko sa'yo noon na wala na akong asawa. Oo, nabanggit mo nga nung nagiinuman tayo. Nawala siya sa akin dahil kagagawan ko mismo. Ano ba kasing nangyari? Namatayan ako ng mag-ina ilang taon na nakakalipas. Nakasakay kaming 3 sa motor. Pauwi kami galing birthday party. Aminado ako, medyo may tama ako noon kahit pinagbawalan ako ng asawa ko uminom. Masyado ako nagtiwala sa sarili ko. Mayabang ako eh. Kaya nagpumilit ako mag-drive ng motor saka yung mag-ina ko. Nag-drive ka ng lasing? Oo, ganun na nga. Tapos, malamig yung panahon nun eh. Inantok ako hanggang sa nawalan ako ng kontrol. Sumalpo kami sa nakaparadang van. Nakikita mo ba tong sugat ko sa braso ko? Natahiyan, 15 stitches. O tapos anong nangyari sa mag-ina mo? Dead on arrival yung anak ko. 8 years old lang siya nun. Yung misis mo? Nakaligtas siya. Critical man pero lumaban siya ng ilang linggo sa ospital hanggang sa nagkaroon siya ng komplikasyon. Nakoma to siya tapos ayun, binawian din ang buhay. Sorry, di ko alam. Akala ko iniwan ka lang din ng asawa mo noon eh. Nakita ko sa yung sarili ko noong mga panahong hindi ko rin matanggap na wala na ang mag-ina ko. Gumuho yung mundo ko eh. Sinisi ko yung sarili ko. Naisip ko na saka lang ako makakabawi sa kanila kapag pinahirapan ko rin ang sarili ko. Anong ginawa mo? Wala. Literal na wala. Hindi ako kumain, hindi ako bumangon sa kama, hindi ako naligo, wala akong kinausap na tao. Araw-araw kong pinapanalangin na sana mamatay na rin ako. Kasi hindi ko na kaya nun yung konsensya sa puso ko eh. Paano mo naman nalampasan lahat ng yun? Sa tulong ng mga kaibigan ko. Hindi nila ako pinabayaan lalo na ang tatay mo. Tapos naisip ko mag-gym. Yun ang ginamit ko para maalis sa isip ko yung nangyari. Yung galit ko, itinapon ko lahat sa pagbubuhat. Hanggang sa unti-unting nabawasan yung sakit na nararamdaman ko. Ngayon ba? Okay ka na? Hindi na ako katulad ng dati. Nakikita mo naman, maayos na akong tingnan ngayon, hindi ba? Ikaw nga nagsabi na hindi halata ang edad ko. Ano sa tingin mo? Ay, okay sige. Pagbibigyan kita. Babalik ako sa gym. Yan! Yan ang gusto ko. Halika na. Tara na bago pa magbago yung isip mo. Teka, ngayon na? Pwede bang bukas na lang? Ngayon na. Magbihis ka na. Sige, teka, magpapalit lang ako. O sige, antayin kita rito ha. Hindi ako aalis dito sa tapat ng bahay nyo hanggat hindi ka lumalabas. At dahil nga sa sobrang kakulitan ay pinagbigyan ko na lang ulit si Jet para matigil na siya. At isa yon sa mga pinakamagandang desisyon na ginawa ko. Pagkatapos kasi ng araw na yon ay dire-diretso na ako sa pagbubuhat. Hanggang sa hinanap-hanap na ng katawan ko ang mabibigat na bakal. Wala pang 1 buwan noon ay nakita ko na kaagad ang malaking pagbabago sa katawan ko. Unti-unti na akong nagkalaman at yon ang naging dahilan kung bakit mas na-addict pa ako sa pagpunta sa gym. Noong ko lang na-realize na maganda rin naman palang pagtuunan ko rin ang pansin ng sarili ko ng matagal na panahon ko ring napabayaan.
Pero dahil sa trabaho ko ay nahirapan akong i-schedule ang pagpunta ko sa gym. Minsan kasi ginagabi na ako sa pag-uwi at pagka-uwi ko naman ay wala na akong natitirang lakas para mag-gym. Kaya naman ang ginawa ko ay gumigising ako ng maaga para makapunta sa gym tuwing alas 4 ng madaling araw. Sarado pa ang gym sa mga oras na yon pero pinakiusapan ni Jet ang may-ari nito. Dahil tropa naman silang dalawa ay binigyan nila ako ng spare key. At para hindi mapag-isa ay sinasamahan din ako ni Jet sa pag-workout tuwing alas 4. Simula noon ay naging parte na ng daily routine ko ang pagising ng maaga at magbuhat ng bakal bago pumasok sa trabaho. 2 taon po ang lumipas, kitang-kita na ang napakalaking pagbabago sa katawan ko. Mula sa pagiging patpate na nagkaroon ako ng magandang physique, papadudot. Lapag ko nga muna rito. Talagang tinalo mo na ako sa pagbubuhat ha? Mas malakas ka na kaysa sa akin. Tumatanda ka na kasi kaya humihina ka na. Kaya nga eh. Yun din siguro yung rason kung bakit hindi na ako makapalag sa mga mas mabibigat na timbang. Pero sa totoo lang, mas maganda pa rin yung katawan mo kaysa sa akin eh. Mas marami akong experience kaysa sa'yo eh. Pero maganda na rin naman yung sa'yo. Batak na batak na. Dati nga hindi ako mahilig magsuot ng sando pero ngayon, halos yun na lang araw-araw suot ko. Mas mainam naman. Bukod sa presko, na ipagmamayabang mo pa yung mga muscle mo. Itong mga pinaghihirapan natin sa gym, dapat ipinapakita, hindi tinatago. Nakakataas din pala ng confidence kung ganito, no? Oo naman. Pansin mo na ba yung pagkakaiba kung paano ka itrato ng mga tao kumpara noon? Sobra. Eto hindi sa pagmamayabang ha. Dati walang pumapansin sa akin. Pero ngayon, may napapalingon na rin. Ganun talaga kapag natuto ka ng alagaan ng sarili mo. Tsaka nakakapagbigay din pala to ng peace of mind, no? Hindi lang katawan mo gaganda sa pag-gym, gaganda rin pati mental health mo. Kasabay kasi ng pag-improve ng katawan mo, nag-i-improve din ang pananaw mo sa buhay. Ibig sabihin nun, may growth ka bilang tao. Kaya iba na yung Maron noon sa Maron ngayon. Talagang ibang-iba na. Maraming bagay ako natutunan at na-realize nitong nagdaang 2 taon. Ang tanong ko naman ngayon, kumusta na ang puso mo? Nakalimot na ba sa masasamang alaala ng nakaraan? Oo, magaling na. Wala nang sugat. Fresh na fresh. Pantay na ba yung timbangan? Wala na mas lamang. Magka-level na ulit kayo ni Lyra. Pantay na. Pareho na naming hindi mahal ang isa't isa. Mabuti yan. Proud ako sa'yo na sa wakas, nalampasan mo na yung madilim na parte ng buhay mo. At dahil sa tulong mo yun, kung di mo ako pinilit mag-gym noon, wala ako sa kinatatayuan ko ngayon. Salamat ha. Nakakahiya nga kasi hindi pa ako nakakabawi sa'yo. Hindi ko pa matuloy-tuloy yung painom na naipangako ko sa'yo. Wala yun, huwag mo nang isipin yun. Saka mo na lang ako painumin kapag hindi ka na busy. Ang mahalaga nakatulong ako. Kahit papano, parang natulungan ko na rin yung sarili ko dahil sa'yo. Anong ibig mo sabihin? Natulungan mo yung sarili mo sa paanong paraan naman? Wala, huwag mo nang isipin yun. Masyado ka yatang madrama ngayong araw ah. Ano nakain mo? Katulad nga ng sinabi ko, proud lang ako sa'yo. At least tapos na yung trabaho ko. Alam mo naguguluhan talaga ako sa mga pinagsasabi mo. Huwag mo na akong isipin. Tuloy mo na yung set mo. Mamaya na muna. Pahinga lang ako sandali. Ikaw, di ka ba magbubuhat ngayon? Magbihis ka na para makahabol ka sa akin. Pass mo na ako ngayon. Hindi mo na ako mag-workout ngayong araw. Dumaan lang talaga ako rito para i-check ka. Tsaka para makapagpaalam na rin. Magpaalam? Bakit? Saan ka pupunta? Uuwi muna ako sa probinsya namin. Dadalawin ko yung mga kamag-anak ko doon, tsaka mga kamag-anak na rin ng asawa ko. Pareho pala kayo ng probinsya ng asawa mo? Oo. Doon kami nagkakilala tapos dito na kami sa Maynila bumuo ng pamilya. Ilang araw ka naman magtatagal doon? Hindi ko alam eh. Depende, basta balitaan na lang kita. Okay, sige. O paano yan? Di liliban ka muna sa pag-gym. May gym naman doon. Doon na lang ako magbubuhat. Oo nga naman. Hindi ko naisip yun ha. Sure nga. Kung ganun, kita-kits na lang. Kita-kits. Pagbalik ko, dapat mas mabigat na yung mga binubuhat mo ha. Chill lang. Kadadagdag ko lang ng reps ko eh. Saka na ako magdadagdag ng timbang kapag di na ako nahihirapan sa 8 reps.
O sige, ikaw bahala. O paano yan? Mauna na ako. O sige, mag-iingat ka. Dala mo ako ng pasalubong pag uwi mo ha. Oo naman, ikaw pa ba? Papadudot lumipas ang ilang linggo ay hindi na muling bumalik pa sa gym si Jet. Sinubukan ko siyang kontakin para kumustahin pero hindi siya nag-reply sa mga tawag at chat ko. Naisip ko na baka busy lamang siya sa buhay kaya binigyan ko pa siya ng ilang araw. At sa mga sumunod na araw ay mag-isa na lamang ako noon sa gym kada alas 4 ng umaga. Parang ako na nga lang ang nagbubukas ng gym dahil pagkatapos ko ay dire-diretso na rin ang pasok ng iba pang mga gagamit nito. Pagkalipas ng ilang pang linggo ay nagsimula na akong magtaka sa kawalan ng paramdam ni Jet. Maging ang tatay ko ay walang makuhang update noon mula sa kanya. Pinuntahan ko siya sa inuupahan niyang bahay pero nalaman ko na lamang na hindi na pala siya nakatira doon. Naghihintay ako sa pagbabalik ni Jet hanggang sa isang araw habang tahimik akong nagbibilang ng reps ko. Sa gym ay biglang bumukas ang pinto nito at pumasok si Jet. Initian ko siya mula sa salamin na nasa harapan ko at nagsaludo naman siya sa akin pagbalik. Dahil nasa kalagitnaan ako ng workout ay hindi ko muna siya nagawang lapitan. Tinapos ko ang set ko saka ko ibinaba ang buhat-buhat kong barbell. Noong pupuntahan ko na sana si Jet ay nalito ako dahil wala namang tao sa gym. Mag-isa lamang ako at wala si Jet. Lumabas pa ako ng gym para hanapin siya pero hindi ko siya nakita. Tinawagan ko siya sa number niya pero sa halip na si Jet ang sumagot ng tawag ay ang kapatid nito ang nakausap ko. Ibinalita niya sa akin na wala na raw si Jet, Papa Dudut. Isang araw ay hindi na lang daw ito nagising. Tingin nila ay inatake si Jet sa puso habang natutulog ng mahimbing. Nabanggit din ng kapatid ni Jet sa akin na ang totoong dahilan daw ng pagpunta nito sa probinsya ay dahil nagtago ito sa dami ng utang na tinakasan niya. Ang kwento pa sa akin ay nagpatong-patong daw ang utang ni Jet dahil sa naging gastusin nila sa ospital noong naaksidente ang mag-ina niya. Sa cellphone ni Jet ay nabasa nila na marami ng mga nagbabanta sa buhay niya dahil sa laki ng utang nito sa kung sino-sino. Yun daw marahil ang pinakadahilan kung bakit naging sobrang balisa ni Jet ilang araw bago ito pumanaw. Doon ko lang napagtanto na noong mga panahong tinutulungan ako ni Jet na bumangon ay may sarili din pala siyang pinagdadaanan. Nakakalungkot dahil wala man lang akong nagawa para matulungan siya. Ganon pa man, habang buhay kong tatanawin na utang na loob ang pagtulong na ginawa niya sa akin para maghilom ang sugat ko sa puso ko kahit na ako mismo ay hindi ko siya nagawang tulungan. Hanggang dito na lamang po ang sulat ko, Papa Dudut. Maraming salamat po at napili po ninyong ibahagi ang kwento ng buhay ko at sana ay marami akong na-inspire sa kwento ko. Ang inyong forever kapuso at kabarangay, Maron. Barangay Love Stories. Barangay Love Stories. Anong say mo sa Barangay Love Stories na ito? Pagkwentuhan natin sa comment section yan. Nagustuhan ng iyong napakinggan? Ituloy yan via live stream sa www.gmanetwork.com/radio. Barangay LS. In Mega Manila, 97.1. Forever! Ang mga kwento ng pag-ibig, kwento ng buhay, at kwento ng pag-asa dito sa Barangay Love Stories. May mga pagkakataon sa ating buhay na nakakaranas tayo ng mga pangyayaring mahirap paniwalaan para sa iba. Ngunit kapag ikaw na mismo ang nakaranas at nakakita nito, siguradong magbabago din ang iyong paniniwala. Minsan akala natin ay wala na tayong kinakatakutan, pero mapagtatanto natin na marami pa pala tayong hindi nakikita na maaaring sa atin naman gumambala.
Sa kwento ng kabarangay natin ngayon ay paano kaya niya malalampasan ang isang karanasang nagdulot ng takot at yumanig sa kanyang paniniwala. Yan ang kwentong ating mapapakinggan dito lamang sa mga kwento ng pag-ibig, buhay at pag-asa sa nangungunang Barangay Love Stories. Dear Papa Dudut, mapagpalang araw po sa iyo at sa lahat ng mga nakikinig ngayon. Naisipan kong ibahagi ang kwento ko na matagal nang walang ibang nakakaalam, kundi mga malalapit kong kamag-anak lamang. Pero ngayon ay handa na rin akong ibahagi ito sa iba. Tawagin niyo na lamang po ako sa pangalang Brando, 30 anyos na, at taga Tanay Rizal. Pero itong ikukwento ko sa inyo ay nangyari sa Quezon Province. Doon kasi kami nakatira noon. Isa po akong embalsamador sa isang punerarya. Dahil palagi akong nakakakita at nakakahawak ng mga patay, halos wala na po akong kinakatakutan. Hindi kasi ako mapaniwalain sa mga multo at kung ano-ano pang mga elemento. Batid ko na maaari akong mahusgahan ng iba. Pero isa po akong non-believer. Bininyagan po ako bilang isang Katoliko pero nawala ang pananampalataya ko sa Diyos noong magkasunod na namatay ang mga magulang ko. Parehong heart attack ang kinamatay nila. Kaya naman tuluyan na akong naulila sa mga magulang. Nangako na lang yung naiwang mag-isa. Doon na ako tumira sa bahay ng tiyahin ko na si Tita Mayed sa Tanay Rizal. Dahil relihiyosa siya. Madalas kaming hindi nagkakasundo, Papa Dudut. Alam niya na matagal nang nawala ang pananampalataya ko sa Diyos. Pero kahit na anong gawin niya, ay hindi pa rin niya ako mapilit na magbalik loob. Isang linggo bago ang undas ay sinabihan ako ni Tita na isasama niya ako pauwi sa Quezon Province para dumalaw sa puntod ng mga magulang ko at ng iba pa naming kamag-anak na yumao. Wala sana akong balak na sumama sa kanya dahil ayaw ko nang bumalik pa roon. Puro mga pangit na alaala lamang kasi ang meron doon. Pero dahil tumulong na rin sa pangungumbinsi si Lola ay napilitan na akong sumama. Isa pa'y wala ring magmamaneho para kay Tita. May hirapan naman siya kung magkukommute dahil dagsa ang mga pasahero tuwing mag-uundas. Maaga kaming bumiyahe ni Tita noong araw na yon. Pero nang nasa kalagitnaan na kami ng biyahe ay ganito po ang nangyari. Buisit na pusa yun ah! Bigla ba naman tumawid? Sus Mariosep! Itim na pusa ba yung nakasalubong natin? Tita, hindi po natin nakasalubong. Biglang tumawid kaya munti ko na masagasaan. Buti na lang nakapreno kaagad ako. Tita, ayos lang ba kayo? Baka nasaktan kayo ha, magsabi kayo kaagad. Hindi naman ako nasaktan pero bigla akong kinabahan. Masamang pangitain yung may makasalubong na itim na pusa sa biyahe. May masama raw na mangyayari. Raw, kaya ibig sabihin, sabi-sabi lang. Huwag nga kayo nagpapaniwala sa mga ganon, Tita. Tinatakot nyo lang sarili nyo eh. Kung malas yung tingin nyo sa itim na pusa, kawawa naman yung hayop. Kasi hindi naman nun ginusto na maging kulay itim yung balahibo niya. Nasasabi mo yan kasi hindi ka naniniwala sa mga pamahiin. Pero paano kung totoo yun? Malabo po yung sinasabi nyo, Tita. Masyado lang kayo mapamahiin. Kung mapapahamak man tayo, walang kinalaman dun yung itim na pusa. Ay nako, ewan ko sa yung bata ka. Palibhasa, iba yung sinasamba mo kaya ka nagkakaganyan. Wala akong sinasamba, Tita. Kung gusto nyo po magdasal, bahala kayo. Hindi rin naman lahat ng madasalin, mabuting tao talaga. Yung kapitbahay nga natin, kada linggo nagsisimba.
Pero pagdating sa chismis, siya pa'y nangunguna. May isa pa nga eh. Yung lagi niyong nakakausap. Yung fake healer na madasalin ko no pero naninira naman ng ibang tao. May saltik yata yun eh. Hoy, ang bibig mo, Brando, ha? Masyado ka nang nagiging bastos. Hindi na ako bata para pagsabihan nyo. Kaya ayoko sana sumama ngayon eh. Alam kong ganito lang yung mangyayari. Lalo na kapag nakarating tayo kay na Lola. Pareho lang kayo nun eh. Baka pagtulungan nyo pa ako kapag binabaraw kayo. Ikaw lang yung nag-iisip ng ganyan. Alam nyo naman po kasi na magkakaiba na tayo ng paniniwala ngayon. Kung irerespeto nyo sa akin, hindi ko rin kayo papakailaman. Kahit na naiinis ako sa mga pinaniniwalaan nyo. Ay, kailan ka pa kaya magbabago? Hindi ko po kailangan magbago para lang maging katulad nyo. May sarili akong buhay. At ako na po yung magdidesisyon kung ano yung paniniwalaan ko. Kaya pagkatapos natin pumunta sa sementeryo, mauna na akong bumalik sa Tanay. Kung magpapaiwan po kayo, kumuha na lang kayo na magmamaneho para sa inyo. Ano? Iiwan mo ako sa Quezon? Kung gusto nyo may magmaneho pa rin para sa inyo pauwi sa Tanay, huwag nyo na lang akong busitin. Alam nyo na yung ibig ko sabihin. Malala ka na talagang bata ka. Kahit yata buhusan kita ng holy water, hindi ka natatablan. Ako yung mas nakakatanda sa'yo tapos gusto mo? Ako yung susunod sa'yo? Tita, kung ayaw nyo nagtatalo tayo, itiikom nyo na lang po yung bibig nyo. Ganun lang yung kadali. At ako naman, itutuloy ko na yung pagmamaneho. Kasi kanina pa tayo nakahinto. Sayang yung oras. Malayo-layo na sana yung natakbo nitong kotse kung hindi tayo nag-aksaya ng oras sa pagtatalo sa wala namang kwentang bagay. Ay, mabuti pa nga. May pakiusap lang sana ako sa'yo pagdating natin sa bahay ng lola mo. Ano na naman yan, tita? Kung ako, nababastos mo ng ganyan, sana naman, pigilan mo yung sarili mo na magsalita ng kung ano-ano kay nanay. Matanda na siya, baka atakihin pa sa puso kapag nagalit ng sobra. Mas relihiyosa siya sa akin. Kaya pakiusap lang, umayos ka sa pagsagot-sagot mo sa kanya. Makapagsalita kayo para namang napakasama akong tao. Ay pero masama yung tabas ng dila mo. Yun ang ibig kong sabihin. Kaya kung hindi mo kayang irespeto ang paniniwala ko, kahit magpanggap ka na lang kapag kaharap mo si nanay. Sige, susubukan ko. Pero hindi ko kaya mangako, tita. Kilala niyo naman ako. Kapag may narinig ako na hindi ko nagustuhan, sinasabi ko talaga ng harapan. Papadudot isa yon sa madalas naming pagtalunan ni Tita Mayet. Bukod kasi sa isa akong non-believer, hindi rin ako nagpapaniwala sa mga pamahiin ng mga matatanda. Para sa akin ay kasinungalingan lamang ang mga yon. At tinatakot lang ng mga kabalbalan na yon ang mga tao para sa walang kwentang dahilan. Nung makarating kami sa bahay ni Lola ay ikinuwento agad ni Tita Mayet ang tungkol sa nangyari sa biyahe. Gaya ng inaasahan ko ay nagkasundo silang dalawa na parehong mapamahiin. Pero para hindi na madugtungan pa ang naging pagtatalo namin ni Tita ay hinayaan ko na lamang sila papadudot. Isa pa ay sinabi naman ni Lola na uuwi rin doon ang pinsan kong si Oman. Sa lahat ng mga pinsan ko ay siya lang ang pinakakasundo ko. Matagal-tagal na rin kaming hindi nagkikita kaya na-excite ako sa pagdating niya. Dahil wala naman akong magawa noon sa bahay ng lola ko. Madalas akong umalis tuwing umaga at bumalik na lamang bago magtanghalian. Hindi kasi ako makatagal sa bahay. Kung hindi ako lelekturan ni Tita, si Lola naman ang nangungulit na sumama ako sa pagdarasal nila. Isang araw sa paglilibot ko sa lugar namin sa Quezon ay napadpad po ako sa isang bakanting lote na katabi ng isang abandonadong bahay. Nag-iisa lamang ang bahay na yon doon sa kalsada na yon, papadudot. Giba-giba na ang dingding nito at butas na rin ang bubong na ginapangan na ng mga damo. Pero ang mas nakaagaw pansin sa akin ay yung krus na gawa sa semento na medyo nakausli sa bumabalot na mga damo doon sa bakanting lote. Lalapitan ko na sana yon noong mapahinto po ako sa paglalakad. Napagtanto ko kasi na isang may kalalimang hukay pala sana ang hahakbangan ko. Natakpan lamang ito ng malalagong mga damo
nang muli kong tingnan ang krus at ang bakanting hukay. Naisip ko na baka dati yung pinaglibingan pero inilipat lamang ang labi ng sinumang nakalibing doon. Nakakatakot mang isipin para sa iba. Pero may mga tao talaga na kapag masyado nilang mahal yung yumao nilang mahal sa buhay, ay doon na mismo nila inililibing sa bakuran nila. Papadudot, pabalik na sana ako noon sa bahay nang mapansin ko mula sa aking kinakatuyuan ang isang babae na naglalakad papalayo. Nakasuot ito ng itim na bestida. Ang ipinagtataka ko lang noon, wala naman akong napansin na babaeng dumaan mula sa likuran ko kaya hindi ko alam kung saan siya nanggaling. Nang kumurap-kurap ako ay bigla na lamang itong nawala. Hindi tuloy mawala-wala sa isipan ko ang bakanting hukay at yung babaeng nakita ko hanggang sa makauwi ako sa bahay ng lola ko. At nang dumating si Oman, kagad ko yung ikinuwento sa kanya, papadudot. Alam mo Insan, ito talaga yung namiss ko rito sa probinsya. Yung nakatambay sa labas ng bahay tapos may siga sa harapan natin. Alak na lang kulang. Sige, bumili ka kung kaya mo. Tignan ko lang kung hindi ka paghahampasin ni Lola ng walis tingting. Yun na nga eh. KJ sina Lola at Tita Mayet. Hayaan mo na. Mga nagkakaedad na kasi kaya pagpasensyahan na lang natin. Ano pa nga ba? Nga pala, kumusta trabaho mo sa Rizal? Wala namang bago. Mga patay pa rin naman ang nakakaharap ko. Langya, di ka ba nauumay sa mga patay? Nauumay pero trabaho yun eh. Para namang may iba akong pagpipilian. Ikaw ba? Kamusta sa trabaho mo? Ayos naman. Nasa 25th floor na yung ginagawa naming building. Okay din naman pasahod dun. Pero kapag tatanga-tanga ka sa trabaho, maaga ka talagang paglalamayan. Ingat ka. Ayoko mag-imbalsa mo ng kamag-anak ko. Tsaka tandaan mo, walang nabibiling pangalawang buhay sa palengke. Alam ko naman yun. Pero minsan talaga, hindi na iiwasan yung aksidente kapag oras ng trabaho. Ano yun? Lah, parang may dumaan. Ha? Wala naman ah. Hindi, may nakita talaga ako. Kaso ang bilis eh. Baka naman guni-guni mo lang yun. Alam mo ikaw, parang ang si Tita Mahit. Hilig yung takutin sarili nyo. Gagi, mag-uundas na kaya. Malapit na pista ng mga patay. Patay na nga sila, di ba? Kalokohan naman kung babangon yung mga yun para takutin ka. Hindi ka ba talaga naniniwala sa multo? Hindi. Sa aswang at maligno? Mas lalong hindi. Igagaya mo pa ako kay na Lola. Kaya masyadong matatakutin kasi kung ano-ano yung pinaniniwalaan. Ay, nakaka-stress silang kasama. Kapag kinontra ko sila, galit na galit naman sa akin. Kung hindi ka sang-ayon sa mga pinaniniwalaan nila, matuto ka rin kasing itikom yung bibig mo. Para di kayo nagtatalo. Wala ka rin kasing preno minsan eh. May ba ako Insan? Di ba madalas ka namang umuwi rito? Oo, bakit? Kahapon kasi, naglibot-libot ako dito lang sa poblasyon. Naalala mo yung madalas nating kuhaan ng bayabas nung high school pa tayo? Oo. Pero di na ako pumupunta ron. Kahit malalaki na yung mga bunga ng bayabas. Nakakatakot naman kasi yung abandonadong bahay sa tapat nun. Tapos yung katabing lote, dating pinaglibingan nung may-ari. Kilala mo ba kung sino yung inilibing doon? Hindi. Nalaman ko lang sa kakilala ko na yung may-ari pala ng bahay yung inilibing doon. Lakas nga ng trip eh. Sa tabi pa mismo ng bahay. Parang ayaw iwanan yung lupa niya. Buti na lang wala silang kapitbahay. Kundi maglalayasan mga yun. Ikaw ba naman may kapitbahay na puntod eh. Parang ang hirap makatulog pag ganun. Kung ako yun, baka tambayan ko pa. Hindi ako takot sa mga ganyan. Saka kung totoo man yung mga multo-multo na yan, edi sana noon pa ako nakakita. Sa punerarya ako nagtatrabaho. Minsan inaabot pa ako ng gabi ron. May pagkakataon pa nga na mag-isa lang ako habang nag-iimbalsa mo ng patay. Yabang neto. Hintayin mo lang, may magpapakita rin sa'yo. Kung may magpapakita man sa akin, sana malaki yung hinaharap saka matambok ang likuran. Diretso ka agad sa kwarto pag ganun. Sira ulo. Narinig mo yun? Gagi, kinikilabutan na ako. Pasok na kaya tayo sa bahay.
Naduwag ka na naman. Sabi kasi ni Lola, kapag umaalulong daw yung aso, ibig sabihin daw may nakikita yung nakakaibang nilalang. Pwedeng multo o pwede rin... Kung hindi multo, baka aswang na yung meron dito. Tara na! Papa Dudut, natawa na lamang ako noon sa pagiging matatakotin ng pinsang kong si Oman. May pagkapasaway siya at sakit din sa ulo ng mga magulang niya noong high school pa lamang kaming dalawa. Pero may ganong side talaga siya. Madalas kong tawanan ng pagiging matatakotin niya dahil kahit simpleng kaluskos lang sa dilim ay kinakabahan na si Oman. Tungkol naman sa bakanting hukay na kinakatakutan ng pinsan ko ay mas naging interesado ako sa kwento ng dating nakalibing doon. Kung bakit doon piniling ilibing ang katawan nito noong mamatay at kung bakit inalis sa bakanting lote ang bangkay nito matapos ang ilang buwan. Marami pa kasing naikwento noon sa akin si Oman na nalaman niya lang din sa mga kakilala niya. Hindi ko alam kung totoo ang mga yon pero wala na rin naman akong ibang pwedeng pagtanungan. Kung si Tita Mayet naman ang tatanungin ko, siguradong hahaluan na naman niya yon ng kung ano-anong mga may kinalaman sa relihiyon. Nang dumalaw kami sa sementeryo para linisan ang puntod ng mga magulang ko at ng iba pa naming kamag-anak, napansin ko noon yung kalapit na puntod ni Lolo. Nang itanong ko kay Tita Mayet kung kamag-anak din ba namin ang nakalibing doon, nagulat ako nang malamang doon pala inilipat yung dating nakalibing sa bakanting hukay na nakita ko. Pero mas nasorpresa ako sa nalaman ko na kilala pala ng tita ko yung taong yon noong nabubuhay pa. Marami pa sana akong gustong itanong kay tita pero iniba na niya ang usapan. Yung puntod ni Lolo ang huli naming nilinisan noong araw na yon. Pagkatapos noon ay uuwi na sana kami ng maagaw ang pansin ko ng kwintas na nasa paanan ng kalapit nitong puntod. Nadumihan lamang ito pero sa tingin ko ay ginto ang kwintas na yon. Nang tawagin ako ni tita ay dali-dali kong binulsa yung kwintas at dinala na lamang pauwi para linisan. Papa Dudut, wala akong kaideya-ideya noon na yung isang pagkakamali ko pa lang yon ay magdudulot ng bangungot sa buhay ko. Papa Dudut, hindi ko maunawaan kung bakit gano'n na lamang ako ka-invested sa nakalibing sa kalapit na puntod ni Lolo. Sigurado naman ako na hindi namin ito kamag-anak dahil kung sakali man ay matagal na sanang nasabi sa akin ni tita ang tungkol doon. Pero bukod sa alam ko na yung may-ari ng abandonadong bahay ang nakalibing sa puntod na yon, ay wala na akong ibang alam. Tuwing nagtatanong naman ako sa tita ko ay kapansin-pansin ang pag-iwas niya. Hindi naman ako nag-isip ng kung ano dahil baka natatakot lamang siya na pag-usapan ang tungkol sa isang patay na hindi naman namin kaano-ano. Walang nakaalam ng tungkol sa kwintas na nakuha ko sa puntod. Nilinisan ko ito at nakumpirmang ginto nga ang kwintas na nakuha ko matapos kong ipatingin sa isang sanglaan. Natuwa pa ako noon dahil pwede ko pa yung ibenta ng may kamahalang presyo. Pero may parte rin sa akin na parang gusto ko na lamang yung itago. Hindi ko alam kung bakit pero sa tingin ko ay may sentimental value ang kwintas na yon. Hindi ko lang sigurado kung sino ang tunay na may-ari noon dahil posibleng may nakahulog lang ng kwintas sa parteng yon ng sementeryo. Ilang araw mula nang makuha ko ang kwintas ay nagkaroon ako ng isang masamang panaginip. May isang babae na sumasakal sa akin at parang gusto akong patayin sa panaginip na yon. Mabuti na lamang at nagising ang pinsang kong si Oman. Pero kahit na ilang araw na rin ang lumipas ay hindi pa rin yon maalis sa isip ko. Para saan ba yung krus na nakasabit sa pinto nitong kwarto? Ano yan? Panakot sa multo? Proteksyon yan, sabi ni Lola. Proteksyon nga saan? Kahit naman sabihin ko sa'yo hindi ka naman naniniwala sa mga masasamang elemento, di ba? Buti alam mo.
Pero di ba takot na takot tayo sa aswang nung high school pa tayo? Yung matanda na lagi nating nakikita sa may ilog, naaalala mo pa? Oo, naalala ko pa. Akala ko nga totoo yung mga panakot sa atin noon eh. Pero ngayon matanda na ako, hindi na ako naniniwala sa mga elemento na yan. Maniniwala lang ako kung magpapalit ng anyo yung matandang yung sa harapan ko mismo. Pero hanggat hindi ko nakikita, parang hirap namang maniwala. Pambihira to. Maranasan mo sanang aswangin para maniwala ka. Sus! Kung totoo man yan, matagal na sana ako na biktima. This oras ng gabi, nasa labas pa ako. Pero wala namang aswang na lumalapit sa akin. Mas inaalala ko kung may bigla na lang bubutas sa tagiliran ko tapos kukunin lahat ng gamit ko. Ay, ang hirap talagang baliin yung paniniwala mo. Magtitimpla muna ako ng kape. Mukhang di agad ako makakatulog nito. Ikaw naman kasi, nakakatakot kang bangungutin. Ilang araw nang nakalipas. Isang beses lang naman yun nangyari. Pero yung nervous mo, pang isang taon na. Sino ba namang hindi ninervyusin? Hindi ka na makahinga nung ginigising kita. Ano ba kasing napanaginipan mo nun? Wala yun. Hindi ko na nga maalala eh. Teka, akala ko ba magtitimpla ka ng kape? Nagbago na isip ko. Bigla ako natakot pumunta ng mag-isa dun sa kusina. Tulog pa naman na sina Lola. Pakiramdam ko kasi lagi may sumusunod sa akin o kaya may nakatitig sa akin kapag mag-isa lang ako. Alam ka namang samahan pa kita. Para kang bata o matakot. Sa punerarya ba, hindi ka pa nakaranas ng kahit anong kababalaghan? Gaya ng ano, yung biglang didilat yung patay. Oo, yung mga ganun. May mga ganung pagkakataon pero may paliwanag naman kami ron. Minsan kasi may mga namamatay ng nakadilat tapos sinahayaan na lang ng pamilya. Kapag hindi nila naipikit yun bago pa kunin ng punerarya at tumagal ng nakadilat yung bangkay, hindi nasasara yun ng basta ipipikit mo lang. Naranasan ko yun nung first time ko pa lang sa pag-iimbalsa. May isinara akong mata tapos may ginawa lang ako sandali. Pagbalik ko, nakadilat na ulit. Doon ako unang beses nakaramdam ng takot kasi bukod sa matanda na yung namatay, humpak pa yung magkabilang pisngi tapos ang lalim na ng mga mata. Isipin mo, nakadilat yun tapos nakaharap pa sa'yo. Grabe, nakakatakot pala talaga magtrabaho sa punerarya. Sa una lang yun, pero kapag nasanay ka na, matatawa ka na lang din sa nangyayari. Paano naman yung mga patay na pero biglang gumalaw? Normal din ba yun? Hindi. Imposibleng mangyari na gumalaw pa ang isang taong patay na. Ah, ganun? Pero may nangyari ng ganun habang nag-iembalsa ka? Yung biglang gumalaw yung patay? Oo. Talaga? Anong ginawa mo? Wala. Alam ka naman kumaripas ako ng takbo. Pero bakit kaya gumalaw yun? Nagpaparamdam siguro. Baka nakalimutan magpaalam sa mahal niya sa buhay. Walang iya. Kung ako nasa posisyon mo, hindi ko kakayanin yun. Uuwi talaga ako. Patay na yon. Hindi na yung babangon para lumakad at manakot gaya ng iniisip mo. Pero may mga pagkakataon talaga na gumagalaw yung patay. Yun pag malakas ang daloy ng formalin sa mga ugat. Ano, okay na? Ikaw kasi, ang bilis mong matakot. Kahit ano pang paliwanag mo, nakakatakot pa rin talaga. Habang nagkwekwentuhan kami noon ni Oman ay bigla na lamang bumagsak sa sahig yung krus na nakasabit sa pinto ng kwarto namin. At nang i-check yun ni Oman, napaka-imposible raw na mahulog yung krus sa pagkakasabit nito kung walang magtatanggal. Nang sabihin niyo ni Oman ay napansin ko naman noon yung paggalaw ng kurtina sa bintana. Nung tinitigan ko yon ay parang may nabuong imahe ng isang babae. Hindi ko alam kung nakasuot ba ito ng itim na bestida o sadyang anino lamang yung nakita ko. Kahit ayokong matakot ay napalunok na lamang ako noon. Aminado ako na medyo kinakabahan na rin ako, Papa Dudut. Kinabukasan ay nag-decide na lamang kami na hindi sabihin kina Lola at Tita Mayet yung nangyari kinagabihan para hindi na sila mag-isip pa ng kung ano. 2 araw na lamang kami noon at babalik na kami ni Tita sa Rizal kaya balak ko sanang sulitin ang pananatili ko sa poblasyon. Noong araw na yon ay may pinuntahan si Oman kaya ako lang ulit ang mag-isang umalis ng bahay. May mga araw na gusto ko sanang itodo ang paglilibot.
Pero hindi naman kami makapunta sa ibang lugar dahil mas gusto ni Lola na magkakasama kami. Ang kaso, nakakainip kasi sa bahay kaya umalis pa rin kami ng pinsan ko. Kaya lang ay hindi kami makalayo dahil kailangan naming bumalik kapag oras na ng pananghalian o ng hapunan. Bala ko sanang maligo sa ilog noong araw na yon, pero bago pa ako makarating doon, nakasalubong ko yung matandang napagkamalan ni Oma na aswang sa lugar namin. Aaminin ko na medyo kinabahan ako noon sa pagtitig ng matanda. At ang hindi ko inaasahan, Papa Dudut, ay nung kwelyuhan ako ng matandang lalaki na yon at nanlilisik ang mga mata. Binalaan niya ako tungkol sa kwintas na kinuha ko sa isang puntod sa sementeryo. Oh, gising ka na pala. Magkape ka na. Nakabili ako ng pandesal sa naglalako kanina. Kainin mo na habang mainit pa. Si Oman po. Nagja-jogging sa labas. Kanina pa yun umalis. Aayain ka nga raw sana pero masyadong mahimbing yung tulog mo eh. Ganun po ba? Tita, may tatanong sana ako sa'yo. Ano yon? Yung matanda po na nakatira banda ro sa may ilog. Kilala niyo po ba yun? Nakikita na namin yun nung high school pa kami ni Oman. Pero hindi ko na nausisa kung sino talaga siya. Ano bang itsura? Baka kasi iba yung matukoy ko. Mahaba yung buhok tapos mahaba rin yung balbas. Mas maliit siya sa akin. Mga hanggang balikat ko lang yung taas niya. Sa mukha naman… May nunal ba siya sa kaliwang pisngi? Teka, nunal? Oo, naalala ko na. Meron nga. May sinabi ba siya sa'yo? Wala naman. Bakit tita? May kailangan ba siyang sabihin sa akin? Ha? Wala naman. Naisip ko lang kasi baka tinakot ka rin ng matandang yon. Eh di, kilala niyo nga po siya. Oo, kilala ko siya. Ano pong pangalan niya? Tsaka bakit parang lagi siyang galit kung makatingin? Ay, ang dami mong tanong, Brando. Mag-almusal ka na. Lalabas na nga ako sandali. Ay, kala ko pa naman masasagot na yung mga tanong ko. Lalo lang palang madadagdagan. Uy, Insan, gising ka na pala. Kakagising mo lang? Oo, daya mo ha. Di mo man lang ako ginising kanina. Eh di sana nasamahan kita. Puyat ka kasi nung nakaraang gabi, kaya inayaan na kitang makabawi ng tulog. Nga pala, nakasalubong ko si tita kanina. Ba't ganun itsura nun? Nag-away ba kayo? Ha? Hindi ah. Nagtanong lang naman ako kanina tungkol doon sa matandang sinasabi mong aswang kahit hindi naman. Oh, kala ko ba hindi ka naniniwala sa akin? Eh bakit ngayon? Bigla ka na curious dun sa matanda. Gusto ko lang kasi malaman kung bakit palaging galit yung matandang yun. Kahapon kasi, maliligo sana ako sa ilog. Kaso nung nakasalubong ko siya, kinuyalyohan ba naman ako? Parang ang laki ng galit sa akin eh. Baka kasi inunahan mong titigan ng masama, kaya ka sinugod. Loko, anong tingin mo sa akin? Takaw gulo? Siya talaga yung nauna. Binalaan pa nga niya ako tungkol sa… Huwag na nga natin siya pag-usapan. Nababadtrip lang ako eh. Baka kapag nakita ko ulit yun, hindi na ako makapagtimpi sa kanya. Masyado ka kasing mainit eh. Ang mabuti pa, mag-almusal na tayo. Mabuti pa nga. Nga pala, sasama ako kay Lola mamayang hapon. Baka gusto mo rin. Saan naman kayo pupunta? Magsisimba. Seryoso ka ba? Tinanong mo pa talaga ako ha? Nagbaka sakali lang. Alam ko namang di ka talaga sasama kaya di na kita pipilitin. Baka masunog ka pa ron eh. Ayoko pang mabawasan ng pinsan. Pinsan, pag masamang damo, matagal mamatay. Masamang damo ka naman talaga. Pero dun sa matagal mamatay, di ka sigurado. Sira ulo, parang gusto mo na akong mamatay ah. Biro lang. Saka ka na mamatay kapag marunong na ako mag-embalsa mo. Paglalaroan ko yung katawan mo. Tanga, mumultuhin kita. Oh, kala ko ba hindi ka naniniwala sa multo? Nagbibiro lang tayo, di ba? Kaya huwag mo rin seryosohin yung mga sinasabi ko. Okay, sabi mo eh. Papa Dudut, hindi ko binanggit noon kay Tita Mayet ang buong pangyayari noong nagkita kami ng matandang tinutukoy ko. Hindi ko rin yon sinabi sa pinsan kong si Oman. Sinakyan ko na lamang ang mga biro niya kahit na medyo napapaisip na rin ako ng mga oras na yon. Noong nakita ko kasi yung matanda ay binangungot ulit ako kinagabihan.
Kung hindi lang ako noon nahulog sa kama ay hindi pa ako magigising. Sa panaginip ko ay meron na namang babae. Pero sa ikalawang pagkakataon na napanaginipan ko siya ay mas naging agresibo na siya. Sinasakal niya ako noon at dinudukot ang mga mata ko habang nakapikit ako. Mula noon ay hindi na nawala sa isipan ko ang babaeng yon. Sumasakit na lamang talaga yung ulo ko tuwing iniisip ko kung sino siya at bakit niya ako ginugulo sa mga panaginip ko. Pagsapit ng hapon, inaapoy na ako ng lagnat at yon ang naging dahilan. Kaya hindi kami natuloy ni Tita Mayet sa pagbalik sa Rizal. Inabot kasi ng mahigit 1 linggo yung trangkaso ko. Hirap na hirap din akong makatulog noon dahil sa masamang panaginip na paulit-ulit na gumugulo sa akin. At tuwing gising naman ako, nagpaparamdam sa akin yung babae. Nagpapakita siya na nakatayo sa may bintana ng kwarto namin. Nakatitig siya sa akin tapos ay bigla na lamang nawawala. Minsan naman kapag nakakaidlip ako, bigla na lang akong magigising dahil sa malamig na bagay na dumadampi sa mga paa ko. Doon ako binalot ng takot dahil hindi na basta-basta yung nangyayari sa akin noong panahong yon. Sa tagal ko na kasing nagtatrabaho sa punerarya, ni minsan talaga ay hindi pa ako nakakita ng multo. Kaya yon pa lamang ang unang pagkakataon na nakakita ako ng ganon. Mula nang magparamdam sa akin ang kaluluwa ng isang babae na hindi ko naman kilala, hindi na ako natahimik. Takot na akong matulog noon sa pangambang babangungutin ulit ako at hindi na magigising pa. Pero kahit na gising ako, nararamdaman ko pa rin ang pagpaparamdam ng kaluluwang yon at hindi ko alam noon kung kailan ako nito lulubayan. Papadudot bukod sa masasamang panaginip, nakaranas na rin ako ng kababalaghan sa bahay ni Lola. Kung noon ay wala akong takot na lumalabas ng kwarto namin para kumuha ng inuming tubig sa kusina. Nang mga sandaling yon ay para na lamang akong nakapako sa aking kama. May pagkakataon kasi na habang nagsasalin ako ng tubig ay may malamig na dumapo sa balikat ko. At pagkatapos noon ay bigla na lang bumagsak yung hawak kong baso kahit na mahigpit ang pagkakahawak ko roon. Nagets ko na noon yung sinasabi ni Oma na parang may sumusunod sa kanya tuwing mag-isa lamang siya sa kusina. Nang gabing medyo buwaba na yung lagnat ko ay lumabas ulit ako ng kwarto para magtungo naman sa banyo. Iisa lang kasi ang banyong ginagamit namin sa bahay ni Lola at naroon pa yon sa may kusina. Hindi ko pa noon pinipihit yung doorknob pero bigla na lamang bumukas yung pinto na parang may nauna nang pumasok noon. Nagdalawang isip ako kung tutuloy pa ba ako o babalik na lamang sa kwarto. Pero dahil masama ng lagay ng tiyan ko ng mga sandaling yon, ay parang nilunok ko na lang lahat ng nararamdaman kong takot. Noong palabas na sana ako ng banyo ay bigla na lamang namatay yung ilaw. Madilim yung banyo at may kaunting liwanag lang na nanggagaling sa bintana. Noong tumingala ako para tingnan ang bintana ay may nakita akong bata. Purong puti ang mga mata at nakangiti na halos tatawa na. Pinigilan kong mapasigaw ng mga oras na yon pero ramdam ko na ang matinding takot. Dali-dali na lamang akong lumabas ng banyo at walang lingon-lingon na dumiretso sa kwarto namin ni Oman. Nang tingnan ko yung pinsang ko ay napakahimbing pa rin ang tulog niya. Gusto ko sana siyang gisingin pero nahiya na ako noon dahil baka sabihin niya na nilalamo na ako ng kaduwagan. Papadudot, hindi pa roon natapos ang kababalaghang naranasan ko sa bahay ni Lola. May isang gabi pa na nagising ako na may babaeng nakaupo sa may paanan ng kamang kinahihigaan ko. Pero ang hindi ko noon makakalimutan ay yung napansin kong itim na marka sa lieg nito, Papadudot. Tol, anong nangyari? Bakit ka sumisigaw? May babae! May babae sa paanan ng kama ko, man! Nakita ko siya kanina! Ha? Uy, Tol,
Di magandang biro yan ha. Kinikilabutan ako. Hindi ako nagbibiro! Nakita ko kanina yung babae! May sugat siya sa leg tapos nakatingin siya sa akin! Ano? Seryoso ka ba? Siya rin yung babae nagpapakita sa panaginip ko na sumasakal sa akin at gusto ako batayin! Gagi, tol. Nakakatakot na talaga yung mga sinasabi mo. Matagal mo na bang napapanaginipan yun? Oo! Mula nung bumisita tayo sa puntod ni Lolo. Naulit yun nung makita ko yung matanda sa may tabing ilog. Ha? Anong connect nun? Pambihira. Kung tatagal pa tayo rito, mauuna pa akong mabaliw kaysa sa'yo dahil sa mga nangyayari. Ano nangyari? May narinig akong sumigaw ah! Sino yon? Si Brando po, tita. May nakita raw siyang babae kanina sa may paanan ng kama niya tapos nakatitig sa kanya. Ano? Totoo ba yun, Brando? Totoo po, tita. Diyos ko! Bakit naman may magpapakita sa'yo rito? Sandali. Sinong naglagay nitong upuan sa paanan ng kama mo? Nandyan na po talaga yan ang magising kami kanina, tita. Hindi po kami ni Brando naglagay niyan dyan. Ano ba meron sa upuan na yan? Hindi kayo dapat naglalagay ng bakanting upuan sa tabi o kahit sa paanan ng kama habang natutulog. Masama yan! Bakit po masama? Hindi nyo dapat binibigyan ng pagkakataon ng demonyo na gambalain kayo lalo na sa pagtulog ninyo. Kailan ka pa nagsimulang makakita ng kaluluwa, Brando? Mula nung nanggaling tayo sa sementeryo. Tapos, nasundan pa yun nung nakita ko yung matandang sinasabi ko sa inyo. Ay, kailangan tong malaman ng lola mo. Tita, wag na. Baka kung ano na naman ipagawa sa akin ni Lola. Hanggang kailan mo ba paninindigan yung baluktot mong paniniwala? Ha? Kaya ka nagkakaganyan kasi kasalanan mo rin. Ngayon, paano ka namin tutulungan kung sarado pa rin yung utak mo? Tita, wag na po kayo magtalo. Pag-usapan nyo na lang po yan bukas. Mabuti pa nga. Sumasakit lang yung ulo ko dyan sa pinsan mo. Ay, bantayan mo na lang si Brando. Kapag binangungot uli, dasalan mo para magbago ang isip niya kahit kaunti. Kung nakakatakot yung nangyari sa'yo, mas nakakatakot magalit si tita. Winokoutan na nga tayo eh. Nag-alala na sa'yo kanina. Naudlot pa dahil dyan sa pagmamatigas mo. Isa ka pa eh. Anong gusto mong gawin ko? Magdasal? Ano akala mo ron? Gamot na magpapawala nito nangyayari sa akin? Yan ka na naman eh. Siyempre kahit anong sabihin ko, mamasamain mo. Hirap mo naman ipagtanggol. Oh man, pinagtutulungan ako ni na Lola tita. Huwag ka na makisali, pwede? Kapakanan mo lang din naman iniisip ko. May mga pangyayari kasi talaga na ang hirap-hirap ipaliwanag. Pero paano kung totoo yung sinabi ni tita? Baka nga masamang espiritu yung gumugulo sa'yo. Kaluluwa ng isang babae ang gumugulo sa akin. Hindi ko naman kilala kung sino yun. Hindi mo kilala? Eh bakit nagpapakita sa'yo? Mamaya, isa pala yun sa mga babaeng pinaiyak mo. Pinaiyak? Wala nga lumalapit sa akin. Hindi ko nga alam pero parang nandidiri yung mga babaeng pinupormahan ko kapag nalalaman nila kung ano trabaho ko. Baka naman natatakot. Nadidiri o natatakot, isa lang ang ibig sabihin nun. Ayaw nila sa akin. Pero nakakapagtaka talaga kung sino yung nagpaparamdam sa'yo. Hindi kaya may nagambala kang puntod nung pumunta tayo sa sementeryo? Papadudot na paisip ako sa tanong na yon ni Oman. Wala naman akong ibang puntod na binibisita maliban sa mga kamag-anak namin at sa mga magulang ko. Kung ang tinutukoy niya yung bakanting hukay na nakita ko ay wala namang nakalibing doon noong puntahan ko yon, marami akong hindi maintindihan. Marami akong mga tanong noon na gustong masagot pero pakiramdam ko ay wala naman talagang makakatulong sa akin. Tungkol naman sa pamahiing sinabi ni Tita Mayet, masama raw maglagay ng bakanting upuan sa tabi o sa paanan ng kama dahil may uupo raw na demonyo o masamang espiritu doon na maaaring dumalaw sa panaginip ng taong binabantayan nito. Minsan pa nga raw, ito rin ang nagiging sanhi ng sleep paralysis. Nakakatawa mang isipin na masama palang maglagay ng bakanting upuan sa tabi ng kama ay medyo napaisip din ako noon. Hindi lang kasi isang beses na nangyari ang masamang panaginip ko na gumugulo sa isipan ko. May isang pagkakataon pa
na nagising ako na hindi ko maigalaw ang katawan ko. Pero alam kong gising ako noon. Habang pinipilit kong bumangon, parang may mahinang boses na bumubulong sa akin ng mga sandaling yon. Hindi ko yon maintindihan pero kinilabutan ako. Lalo na noong naramdaman ko na parang hindi na ako nag-iisa sa kama. Ipinikit ko na lamang ang mga mata ko noon at nagpanggap na wala akong napapansin sa paligid ko. Kinaumagahan, laking pasasalamat ko na noong tuluyan na akong gumaling sa trangkaso. Pero kahit maayos na ang pakiramdam ko ay hirap na hirap pa rin akong makatulog sa gabi. Gusto ko sanang umuwi sa Rizal pero ayaw akong paalisin ni Lola. Sabi niya, susundan daw ako ng kaluluwang gumugulo sa akin kahit saan ako magpunta. Dahil gusto ko nang matapos ang problema ko noon, nagdesisyon na akong sabihin na lamang kay Tita Mayet ang totoo. Baka sakaling kapag ginawa ko yon, ay magkaroon na ng linaw ang mga nangyayari sa akin. Ano? Gusto mo nang bumalik sa Tanay? Gustong gusto ko nang umuwi, tita. Kailangan na rin ako sa trabaho ko. Paano tayo makakauwi kung ganyan yung nangyayari sa'yo? Ano ba talagang gusto niyong gawin ko? Hindi ko nga kayo maintindihan kung bakit ayaw niyo akong paalisin dito eh. Hindi niyo rin naman mapipigilan yung pagsunod ng kaluluwa sa akin, di ba? Pakiramdam ko nga, may hindi kayo sinasabi sa akin. Ikaw yung may hindi sinasabi sa akin, Brando. Anong sinasabi niyo? Alam ko na may ginawa kang kalokohan kaya nangyayari sa'yo yan. Ngayon pa lang, magsabi ka na ng totoo. Wala akong ginawa, tita. Ay sige, magsinungaling ka pa. Ay, sige na, sasabihin ko na. Nung pumunta tayo sa sementeryo, may nakita ako sa tabi ng isang puntod. Anong nakita mo? May nakita akong kwintas doon sa may puntod. Tapos inuwi ko. Ano? Matutuyuan ako ng dugo sa iyong bata ka! Pasensya na kung ngayon ko lang nasabi yung tukol sa kwintas. Alam ko naman kasi kung ano magiging reaksyon yun ni Lola. Ano ka ba naman? Hindi ka na bata para magtago pa ng ganyang kalokohan. Gusto kong makita yung kwintas. Kailangan mo yung ibalik sa pinagkunan mo. Hindi ka dapat kumukuha ng gamit ng isang taong patay na. Nandun lang naman sa gilid ng puntod yung kwintas eh. Pwedeng minakaiwan lang nun. Kaya hindi natin masasabi na nakalibing yung kwintas kasama nung bangkay. Mangangatwirang ka pa talaga? Nasaan yung kwintas na kinuha mo? Akin na! Ay, sandali lang tita. Kukunin ko lang sa bulsa ko. Gusto ko talaga ipakita sa inyo to eh. Eto po. Sus Mariosep! Sa puntod mo ba nakuha ito? Sabi ko nga po, nasa may gilid lang. Puro lupa pa nga yun nung nakita ko. Nilinisan ko lang. Imposible! Ano pong imposible? Kay Katrina tong kwintas na to. At sa pagkakaalala ko, isinama lahat ng mga gamit niya noong inilibing siya. Walang itinira kahit isa. Ha? Lahat ng gamit niya isinama sa libing? Parang hindi naman kapani-paniwala yun. Pero teka, paano nyo nalaman na yung Katrina yung may-ari ng kwintas na yan, tita? Sa pagkakasabi nyo kasi, parang sigurado na kayo eh. Hindi ko makakalimutan tong kwintas na to. Dahil nakita ko to, nasuot niya nung araw bago siya mamatay. Bakit ba siya namatay? Sa reaksyon nyo, parang masyado masalimot yung pagkawala niya. Parang takot na takot kayo. Dahil hindi basta-basta yung naging pagkamatay ni Katrina. Nagpakamatay siya. Nagbigti siya. Suot itong kwintas na to. Ha? Seryoso ba kayo? At bakit naman ako magbibiro sa ganitong bagay, ha? Hindi mo dapat kinuha ito. Kailangan maibalik sa puntod ni Katrina itong kwintas. Pero paano yan napunta sa ibabaw ng puntod kung isinama yan sa libing? Posibleng may nagtabi ng kwintas na to at ibinaon lang sa gilid ng puntod niya. Tapos naulanan kaya lumitaw yung kwintas? Ayos ah. Ako pa talaga yung unang nakakita. Hindi mo to kukunin kung hindi naglikot ang utak mo doon sa bakanting hukay kung saan unang inilibing yung bangkay niya. Teka nga tita, sino ba kasi yung Katrina na yun? Anong koneksyon niya sa pamilya natin? Kamag-anak ba natin siya? Hindi natin siya kamag-anak. Pero malaki yung koneksyon niya sa pamilya natin. Lalo na sa tatay mo.
Papadudot natigilan ako sa sinabi ni tita na may kinalaman sa yumao kong ama ang babaeng may-ari ng kwintas na nakuha ko sa sementeryo. Dahil sa curiosity ko noon ay napilitan ng magkwento si Tita Mayet. Doon ko lang nalaman na yung Katrina palang tinutukoy niya ang unang asawa ng tatay ko. Noong hiwalayan niya ito para panagutan ng nanay ko ay hindi raw nito natanggap yon at nagpa siyang magpatiwakal na lamang. Tungkol naman sa kwintas na nakuha ko sa may puntod nito, tatay ko raw ang nagregalo noon sa una niyang asawa. Doon ko lang lubos na naunawaan kung bakit sa akin nagpapakita ang kaluluwa ni Katrina. Sa unang pagkakataon ay naniwala ako sa mga pamahiin ni tita. Binalik ko ang kwintas kung saan ko ito mismo nakuha. Ibinaong ko yon sa lupa at medyo nilaliman yung hukay para wala nang iba pang makakuha. Humingi na rin ako ng paumanhin sa puntod ni Katrina. Parang nabunutan ako ng tinik matapos kong ibalik ang kwintas sa pinagkunang ko nito. Hindi naman kasi talaga yon para sa akin, para itago ko pa at hindi sabihin kina Tita Mayet na ako ang nakakuha. Papadudot, nagbabalak na kaming bumalik noon sa Rizal sa pag-aakalang maayos na ang lahat. Akala ko kasi kapag naibalik ko na yung kwintas ay hindi na muli pang magpapakita at manggugulo sa akin ang kaluluwa ng unang asawa ng tatay ko. Pero hindi ganoon ang nangyari. O mas tama sigurong sabihin na mas malala pa yung nangyari matapos kong ibalik yung kwintas sa puntod. Kung nung una ay kaluluwa lamang ni Katrina ang nakikita at nagiging laman ng panaginip ko, nagtaka ko nung may isa pang kaluluwa na nagpaparamdam sa akin. Isang batang babae at doon lang ito nagpaparamdam sa bahay ni Lola. Naalala ko noong nakaranas ako ng kababalaghan sa banyo. Yung batang nakita ko ay pareho sa kaluluwang gumugulo noon sa akin. Kaya naman tuwing gabi ay hindi na kami naghihiwalay pa ng higaan ni Oman. Magkatabi na lamang kami sa kama ko para wala nang matirang espasyo. Inalis na rin namin yung bakanting upuan sa kwarto at nilagyan naman ng mga unan yung kama ni Oman. Pero isang araw, pagsapit ng hating gabi, pareho kaming nalimpungatan nung bigla na lamang bumukas yung pinto ng kwarto namin. Dahan-dahan lang yon at sinundan pa ng mahihinang mga yabag na parang may batang naglalakad. Dahil nakatalukbong kami ng kumot ay hindi namin nakikita kung ano ba talaga ang tila pumasok sa kwarto namin, Papadudot. Pero kahit na anong tago namin at pagpapatay mali siya sa nangyayaring kababalaghan sa bahay ni Lola, sinubukan pa rin ito ang tapang naming dalawa. Napabalikwas na lamang kami noong may humila sa kumot na tumataklob sa amin. Kasunod noon, may malamig kaming naramdaman sa talampakan na parabang may humawak doon at sinundan pa yon ng paglalangit-ngit ng kama kahit na hindi naman kami gumagalaw ng mga sandaling yon. Kinabukasan ay nagmamadali na ako mag-impake ng mga gamit sa kagustuhang lisanin na ang bahay ni Lola. Anong ginagawa mo? Bakit nag-e-empake ka na ng mga gamit? Tita, babalik na po ako sa Rizal. Gusto ko na umuwi. Gusto mong umalis? Sige, bahala ka sa buhay mo. Pero kapag may nangyari ulit sa'yo, wala ka ng tulong na makukuha mula sa amin. Binagawa ba kayo para matigil yung nangyayari sa akin? Wala naman, di ba? Kasi nagmamatigas ka pa rin hanggang ngayon. Kahit pa bendisyonan pa namin tong buong bahay, wala pa rin mangyayari kung ikaw mismo yung umaakit sa masamang espiritu. Pinuksan mo yung pinto para sa kanila. Ano ba akala nyo? Dasal na lang palagi yung solusyon sa lahat ng problema? Ganun ba kalakas ang dasal para ibenta nyo sa akin ng ganyan? Oo! Makapangyarihan ang dasal. Pero hindi mo alam yon kasi hindi ka naman naniniwala. Palibhasa, puro ka demonyohan na lang ang laman ng utak mo. Kaya tama lang siguro na guluhin ka ng masasamang espiritu. Mas mabuti pa nga kung kunin ka na rin nila.
O ano? Hindi ka makapagsalita. Bakit ka umupo sa kama? Ituloy mo ang pag-iimpake mo! Akala mo ba ikaw lang yung may kakayahang sumuko? Kami rin, Brando. Lalo na ako. Sawang-sawa na ako sa katigasan ng ulo mo at ng puso mo. Huwag mong isisi sa Diyos kung bakit namatay yung mga magulang mo. Kasi hindi yun makatwiran. Nagkaganito lang naman ako kasi naramdaman ko na wala akong pwedeng kapitan. Sobrang sakit nung nawala si na mama at papa. Sinisisi ko lahat para mabawasan yung bigat na nararamdaman ko. Sa dami ba naman ng masamang tao sa mundo? Bakit sila pa? Bakit sila pa yung nawala? Hindi na natin maibabalik yung buhay ng mga magulang mo. Walang may kasalanan sa nangyari. Wala kang dapat sisihin. Ang kailangan mong gawin, tanggapin na hanggang doon na lang ang buhay nila. Lahat naman tayo darating sa puntong kailangan na rin nating magpaalam sa mga mahal natin sa buhay. Doon din ang punta nating lahat. Pero habang nandito pa tayo, simulan na nating bawasan yung bigat na dala natin. Alam kong nahihirapan ka at nasasaktan ka pa rin hanggang ngayon. Pero hindi ka naman nag-iisa. Nandito pa kami. Pwede mo kaming kapitan. Tita, sorry ah. Pasensya na kayo kung naging sakit pa ako sa ulo nyo dahil sa ugali kong to. Ay, hinihintay ko lang naman na humingi ka ng tulong sa akin eh. Hayaan mo na kami ng lola mo. May pamilya ka pa. Nandito pa kami. Ay. Pag-usapan natin yung nangyayari sa'yo. Nasabi sa akin ni Oman na may nagpaparamdam pa rin sa'yo. Totoo ba yun? Opo, meron pa rin. Bakit ganun? Saka yung matanda nakita ko sa ilog, sino ba siya? Baka may kinalaman din siya rito. Kasi alam niya na kinuha ko yung kwintas sa puntod ng Katrina. Ay. Siya ang tatay ni Katrina. Siya rin yung nagbaon ng kwintas sa gilid ng puntod ng anak niya. Nakausap ko siya kahapon at sinabi niya na nakita ka niya nung kinuha mo yung kwintas. Pero tita, sino yung bata? Bata? Anong bata? Bukod doon sa dating asawa ni Papa, may bata nagpapakita sa akin dito sa bahay ni Lola. Babae tita. Sa CR, sa kwarto. Hindi ko maintindihan kung bakit siya nagpapakita sa akin. Wala na akong ibang nilapitang puntod nung pumunta tayo sa sementeryo. Kaya sigurado ko na wala akong atraso sa batang yun. Sino ba siya? Mukhang alam ko na, Brando, kung sino yung tinutukoy mo. Papadudot nalaman ko kay tita na yung bata pala na nagpapakita at nagpaparamdam sa akin ay pinsan namin ni Oman. Doon daw ito mismo namatay sa bahay ni Lola. Wala naman daw itong sakit pero kinabukasan ay nakita na lamang ni na Lola na wala ng buhay sa kama na noon ay saktong tinutulugan ko. Muntik na akong mapamura nung nalaman kong may namatay na pala sa kamang ipinaggamit sa akin ni Lola. Pero dahil nangyari na yung nangyari ay hindi na lamang ako nagalit sa kanya. Pero ang hindi ko maintindihan noon ay kung bakit sa akin lang nagpapakita ang kaluluwa ng batang pinsan ko. Nagpaparamdam din naman ito kay Oman pero hindi kasing lala ng sa akin. Hanggang sa kausapin na nga ako ni Lola ng masinsinan. Pinag-usapan namin yung galit ko. Lahat ng hinanakit ko kaya nawala ang pananampalataya ko sa Diyos. Doon sinabi ni Lola na baka raw yon ang tamang panahon para magbalik loob ako. Sabi noon ni Lola, lapitin daw ng masasamang espiritu at kung ano-ano pang elemento ang mga taong mahina ang pananampalataya. At nangyari na nga yon sa akin. Nakalimot ako o mas tamang sabihin na pinili kong makalimot dahil sa galit na itinanim ko noon. Sa unang pagkakataon ay nakinig ako kina Lola at Tita Mayet. Bago kami tumulak pabalik sa Rizal ay sumama ako sa kanila para magsimba. Sa loob ng ilang taon ay iyon lamang ang unang beses na ginawa ko yon. Doon ko napagtanto na nakagagaan pala talaga ng kalooban. Pagkatapos ng misa, sa totoo lang ay na-miss ko yung ganong pakiramdam.
Bakit ganyan kumakatingin sa akin? Pinapakiramdaman lang kita kung ikaw ba talaga yung kasama namin. Baka kasi mamaya, sinanibang ka na ng ibang kaluluwa. May salti ka talaga, no? Uy, wala ah. Nakakapanibago ka lang talaga. Huwag mo na kasi banggitin. Para ka naman tanga eh. Pinapamukha mo pa kung gaano ako kasama dati. Makadati ka naman. Masama ka pa rin naman kahapon. Sira. Ngayon ka lang nagsimba, di ba? Kaya ngayon pa lang yung simula ng pagiging mabait mo. Bahala ka. Isipin mo na lang yung gusto mong isipin. Basta okay na ako ngayon. Pinaalis ba naman ni Father yung masamang espiritong dumapo sa'yo eh? Kapag narinig ka ni tita, yari ka ron. Kalalabas lang ng simbahan eh. Gumagawa ka na naman ng kasalanan. Sorry naman. Natutuwa lang kasi ako. Tsaka hindi pa rin makapaniwala na nakakasama ka na namin sa pagsimba. Tagal din nun ha. Pegat malala ngayon si Satanas. Dami mong alam. Nasaan na ba si na tita? Tagal ah. May kinakausap pa sila ni Lola. Maghintay na lang tayo rito. Excited ka lang kumain sa labas eh. Siyempre naman. Minsan lang mangyari yun. Umay na kaya ako sa mga pagkain sa kantin dun sa pinagtatrabahuan namin. Magkakapakpak at buntot na kami ron kakakarne. Sosyal nyo nga eh. Pakarne-karne na lang. Samantalang ako, nagbabaon lang ng dilata. Minsan lang ako bumili ng lutong ulam. May karinderya ba malapit sa punerarya? Oo, meron sa tapat. Talaga? Alam ko yung iniisip mo. Hindi naman totoo na sa punerarya sila kumukuha ng niluluto nila. Ano yung mga yun? Cannibal? May nabasa kasi akong ganun eh. Kaya tuwing kumakain ako sa mga karinderya, tinitingnan ko muna kung may malapit na punerarya. Running ka lang. Mas alalahanin mo kung malinis yung mga pagkain na bibili mo. Pero tol, may tanong ako. Ano na naman yan? Tungkol na naman ba sa punerarya? Medyo. Paano mo kinakayang kumain sa loob ng punerarya? Sanay na nga, di ba? Kaya kong lulukin yung kinakain ko. Kahit kaharap ko pa yung mga iniimbalsa mo ko. Grabe, tibay ng sikmura mo. Hindi ko pipiliin yung ganung trabaho kung hindi kailangan. Sabi ko nga. O ano, may tatanong ka pa? Wala na. Kota na ako sa mga nalaman ko sa trabaho mo. Kala ko may gusto ko pang malaman eh. Palumpalo pa naman ako sumagot. May isa pa pala akong tanong. Paano kung magka-jowa ka tapos mahal na mahal mo na pero gusto niya magpalit ka ng trabaho? Magpapalit na lang ako ng jowa hanggat maaga pa kung ganun. Mahal ko yung trabaho ko. Kaya kung hindi kayang tanggapin na magiging karelasyon ko yun, bahala siya sa buhay niya. Angas mo talaga. Kaya bilib ako sa'yo eh. Tama na yung kwentuhan. Maghanap na tayo ng makakainan. Yan yung pinakamaganda mong nasabi ngayong araw, tita. Itsura mo pa lang kasi. Halatang gutom ka na. Saka gusto ko ring i-celebrate tong araw na to para kay Brando. Si tita talaga oh. Hindi naman po to kailangan i-celebrate. Hayaan mo na, minsan lang naman. O man, tawagin mo na yung lola mo para makakain na tayo. Napasarap na yung pakikipagkwentuhan eh. Papadudot kung hindi pa ako noon nakaranas ng kababalaghan ay hindi pa manunumbalik ang pananampalataya ko sa Diyos. Nakakatakot pala talaga kapag pinaglaruan ka ng kadiliman. Kaya naman mula noong araw na yon, hindi man ako palaging nakakasimba ay hindi naman ako nakakalimot na magdasal. Pinabindisyonan ni Lola ang bahay niya para wala ng kaluluwa pang gumambala roon. At bago kami bumalik ni Tita sa Rizal, dumaan muna kami sa sementeryo para magpaalam sa puntod ng mga magulang ko. Nang makauwi kami ay napakagaan na ng kalooban ko. Para kong nabunutan ng tinik sa dibdib dahil sa mga nangyari. Pero aaminin ko na hindi ko talaga makakalimutan yung nangyari sa akin noong umuwi kami sa Quezon Province. Ang huling balita ko doon sa loteng may bakanting hukay, may nakabili na raw nito at pinatabunan na yung hukay para sa safety ng bagong may-ari. Pinagiba daw yung bahay doon at pinatayuan ng bago, sa kanila pinabindisyonan. Sa ngayon ay patuloy pa rin ako nagtatrabaho sa punerarya. Pero hindi na ako kagaya ng dati na laging kontra sa mga paniniwala ni tita. Nagkakasundo na kaming dalawa at parang anak na rin talaga ang turing niya sa akin. Kaya naramdaman ko na meron naman pala akong maituturing
na pamilya. Hanggang dito na lamang po ang kwento ko at sana po kahit papaano ay nakapaghatid ito ng aral sa mga nakikinig ngayon. Maraming salamat po sa pagbabahagi ng kwento ko, Papa Dudut, at sa lahat po ng mga bumubuo ng Barangay LS. God bless po sa inyong lahat. Ang inyong forever kapuso at kabarangay, Brando. Mga kabarangay, ang takot na nararanasan natin sa buhay ay dapat na hinaharap at hindi tinatakasan. Minsan naman, may galit tayo sa puso na kinikimkim natin ng matagal na mas nagpapabigat sa ating buhay kahit ano pang gawin natin para mapagaan ito. Pagpapatawad at pagtanggap. Yan ang natutunan ng ating sender ngayong araw. At nang tuluyan na niyang natanggap na wala na ang kanyang mga magulang at walang may kasalanan sa pagkawala nila. Nanumbalik na rin ang kanyang pananampalataya na napakahalaga ngayon. Lalo na't maraming tukso sa paligid na maaaring mag-udyok sa atin na gumawa ng masama. Hanggang sa muli, ako po ang inyong si Papa Dudut sa mga kwento ng pag-ibig, buhay at pag-asa sa Barangay Love Stories number 1. Sabay-sabay nating pakinggan ang iyong kwento ng pag-ibig, buhay at pag-asa. Ipadala lang sa barangaylovestories@yahoo.com. Nagustuhan ng iyong napakinggan? Ituloy yan via live stream sa www.gmanetwork.com/radio.